Kawati ka. Ano? Oy! Maulit ako dyan. Thank you ako dyan. Thank you. Sunshine. Ako na siya dito na ako ginamit ko. Ako lang ikan may gagawin. Baka isa na nagagamit ano to. Hello. Thank you for sunshine. Ulam ka na ito. Ulam ba ito yan? Napaman sa nalit sa sirip ko ini. Oh, shit na gana. Ayun ka na ito. Wala pa. Kaya nga, ano ito eh? Ay, ito mo sa ito? Hindi nga. Sayang nga, ito ako lang. Suka na sa basura. Ano lang, te? Ano ba yun? Day way ba? Ay, Joe, ayaw ka ng ano, Day? Basic. Ikaw lang ginamit-sugat lang yan. Pagkabos ko, Bus Ben, 143. Punta di si Kuya Joe. Punta ka po doon si Kuya Joe. Ano ka, ulit? Ben, Sidna. Isubo ka po niyo po. Ano? Dahil oras dapat kasi nito din. Bali mo. Madali mo pa rin. Bobo ka, bobo ka. Ay, ano pa? Ito pa? Brown server. Iya, bumalala. Boom! Di pa sumutri. Nailot ako nga rin bilog. Dito. Dito kami. Imara ba yun? Hindi ko ito. Pinagsusin na kaya ka talaga kami. Kaya ka niligid na tigsusunod ng pangalan. Yeah! Kasi, ano na yun? Read up dyan siya. Read up dyan. Okay na nanay. Ah, parang? Hello.
Ay, di ba daw? Ano ba? Ito na naman ito. Natawa kami ito. Uy, Boris! May Boris. Gusto nyo niya yung taong Boris. Magtutulog ko na. Ay, kanya ko nito eh. Ito na doon. Oo. Ganon? Ay, mga isbag na rin. Oo, ganon. Ano kasi dates? Ano na niya ito kung kailan ibang mo? Ano po? Ano po? Pero, ala, ikaw naman sa mga ano? Ano gawin? Dapat! Ay, bakit? Na. Ano na ba? Bilang ito. Yan na lang. Ang tagal. Guys, sarap pa rin. Ay, ano? Ito nga, Jollibee. Ay, ito dahil ba? Ito ako dito na sa ito. Ano? German ito. Nabahan ako na. No. Dinig ka na dito pagtuloy. Mapiraon. Ay, dapat ano. Sige na ito. Ano naman na? Oo. Ako yun na niya. Guys, sobrang ano ulit? Sabi ito. Ang binawasan. Diba sa na? Ano sa kuya? Ay. Naman, na sinasay mo ba rin? Inawag ka nga yung ano to. Ising ano. Nakinig ka dito. Dikit na tapos yun. Dito. Ano? Sandagan dito. Ano? Diba rin? Kapag napasama sa kanila, ito mo na po. Ramon? Ramon? Oo, kaya na ito mo ako. Ulo, sige. Ulo. Thank you for sunshine. Thank you for this. Sus! Besi granada. Alam ko ba? Nakakapag mo ba ni? Clear ka mo. Makawas ka rin. Makawas ka rin. Gusto! Paglakas sa mga kawal. Pagkakatubog-tubog ko lang. Fred, bawalan na. Nag-iskila magka kami din.
Sirisay. Artista. Tapos si ano, 65. Ano yan? Sirisay. Janine. Tapos pawalan na lang pala na. Betul. Ako ang patuloy kaya. Iga. Ibibiu. Yang nasa kaya black na yan. Now, pin ko ang pagkaga. Dinitive ko dahil na black na. Ito. Alis one. Iris isa na nag-promise. So ano, teacher ka? Anong si mga students na? Ako. Anong oras ka mo? Alas 12. Pagkapan daw sa space niya dito. Nalalog mo pag may naglalog mo. Punta nga po ba sila nito mo? Thank you, but yan. Thank you ako. Next. Mabiwag kita na yung iba yung masker na ako pinto na ayos ko. Lapa mo lang. Ang ayos na yun. Kung wala nakasalubong pa ang ayos. Biglang. Ooh! Direct click sa ayos. Ang hayop ko. Ba't naman sa nakaganda na ayos ka? Di mo nga itol! Ang hayop na yun. Yung sa nakaganda na. Eh, paano ba kaya? Tignan ko kung ano ito. Go to them. Si Indian Mark. Eh, pwede ko yung mapalitan ko yung Di ba naman? Kuya? Lahat mo na din. Ano, ginagawa ko? Ako. Dapat din mo pasok. Kung tapor pa rin, blah! Dahil nilang Ulul. Diyos, ang bawang! Ba't pala puno? Bakong di mo din ako. Eh, si Juan, pangaduwa ka. Irit ko. Irit ko. After ako. Dadalo ko naman yung panto. Ito tapos mag-iyon sa dito kasi sa kitchen. Kabila ka din. Ako na tapos na. Alam mo, Paro.
Bakit siya ko? Kaya napadipili. Ito. Naapakan, may snake na dyan. Ito po, rabo. Hanin ko daw. Tatlo. Ayan. Ay, 100! 100! Lumulatid ko po. Ano ba yan? Uy! Thank you for sunshine. Thank you. Ano tayo? Nagat na ko lang. Nagat na. Wala pa. Oh, bili ba nga yun? Hindi na. Ano pang tigibuling doon? Kaigit? Thank you for sunshine. Thank you for day. Ano? Ingating ka ng abo. Thank you for sunshine. Ginagamit. Dre, sige Dre na. Comment, ano. Sige Dre, yan. Alam ko, ano maninig at tingkap pa na ako. Ay, at least daw. Ay, ba mo sa VIP? Ikaw mo salamat na king. Ulong kitang dumaw. Paparinig. Ay, naman po. Hindi, ang gamit Yan niya. yan. Pero ang gamit mo yun na. Hindi, nagamit na yun. Wala. Masok ko yung gamit. Yaro. Yan yung 50 naman. May taas mo. Ano itong lokson? Cheater na siya. Native. Shine, shine. Hindi ka maano mo, babe. Lord. Ikaw na kayang height na yun eh. Ito mo na. May parcel mo. Ikaw kayo ni. Si Kano. So, ako hindi naman kung pinapakalbay ko sa mga. Sino? Bakit ba sa electronic? Naiwan. Adi kuya, alin na dito kay Iti. Ilot na si John Ray. Pero. Alam ko na decoration. Low, sumute nyo daw ako. Uy, masumit ako. Alin na to. Ulo! Di ako nakagadan. Yes, thank you. Shine, shine. Ay, not forget. Natin ko ba yung kita Support ka. Nandaw din. Yung sino ka na.
Eh, ano ka? Kaya ko pa nga, Yeah. Look. Dami na kita. Ulo. Ay, shine. Mapot. Mapot yung pagkalang ka lang magkwento. Lucky George. Ay, shine. Thank you for that. Puta man may Ay! Ay! Really does say. Wow! Wow! Laugaw! Nakahatulo-tulo nagpapatay sa ko. Sa kuya, ni Manila. Ayun mo, ba't pa wala? Ito na yun. Di ba ni Manila, ugo mamos ka? Kasi, thank you for the sign. Thank you for that. Ano? Oh. Ano? Everything. Oh, shit. Sabi ko na naman, Yung labon? Ang motor. Nakasanay sila ko. ano ba ako tumagaba ko ni Manila? Ipakita mo. Bumadyan ako. Lagi ko kang bago niya. Pumunta ko sa ay gawin. Ah, wala ko na ikasumbi. Ulul. Ulul. Ulul ka ba sa nito? Hello? Pura ba? Nandiyan ka na yun. Naugaw! Nanaugaw ito. Nanaugaw. Hello, katagbo. Hello, katagbo. Tangay, makusok ng barat ka na yun. Ah, nakalimutan! Wala, sige. Ah, ito. Wala. Hello? Kita na naman ko. Ano pangalan? Ano, Mark? Sorry, Nahid. Sorry, Nahid. So, active na. Criteria! Yun na yun, oh. Utang din. Manabuhan na yun. Yun ang mura kanyo. Oo, tayo. Top bang ano? Wala na ko pala. Tig-tig na ito. Puta kaya si Ray. Tatal kasi ko na may gulo. Hindi gaano ka mayo. Tingarapos ka, no? Wala mo tiket. Inuubos sa kibalayo. Baka matibay naman talaga. Maganda po si Bayo na ako. Ayaw mo siyang kibala. Tapos makulubog ba? Ito eh. Wala tingnan ko Apro. At yan natin ka mo. Nice one, agree. Thank you for the sunshine. Thank you, Lord. Thank you. Ano, kahit kuya, no, word to Thank you for the sunshine. Thank you for that. Minsan ka ba yan? Sorry na eh. Sorry na eh. Oh, nag-end pa rin sa Leopard. Sunshine, thank you for that. Uy! Ang gano'n ba ako yan? Umalag ko. Nakakawan pa na nakatulog ka sa Uy, mura! Gusto! Anchar! Value leaf? Asan value leaf?
Oh, saan yan, friend? Oh, mag-survive, friend. Yan yan. Yan yan. Ay, yan. Ay, nung mag-survive yan. Yan yan. Ah, takot na yun. Hindi ka magpawala. Hindi ka magpawala. Ingat na siya. Suwaka sa doon. Juy! Nagpapaganda na nga yung SU3. Tadi ko yan. Rino! Mag-api din ikaw na duwang. Sorry lang eh. Kaya tadi ko yan. Shine. Thank you for day. Thank you for this. Lolo ko yun, gusto ko yung mga iyo. Alam, plus 36. Ay, pawalat si Rin. Yan, sa kuya, ito at si Rin. Pwede, ano rin eh. Kasi kung mag-dere sila. Hindi kasi. Ano pangalan? Ano pangalan? Ay, ganun din. Kundi, video ang tiga po. Kasi maaari. Siya ko ito, wala na, lakas na ulit mo. Sila. Kita ka mo na po. Yung kita ko. Di ba, di pa kaya? Ano ito? Mano, ano pa ako? So, HBSI? Bakit? Siya, kaya ako na medyo pakapin. No, what should be? No, there's not. Ay, siya na ulit ako. Oh, plus 1, wala to, plus 2. Doon na rin ako ko dyan. Sleepy na lang ako lang. Sleepy na lang ako. Ako lulubog yan o. Naingan na eh. Pero may kontak ako. Hindi ba tuso? Hindi na Jojo. Wala. Wala matindi. Yan o. Anong raw? 20? Wala sila. Wala sila. Ah. Ako yan. Relax yun. Ululugot yan o. Muli, ano na dyan po? Ano na? Masiti na, madam. Diba, nag-vlog na po. Uy, ako nagdanoy ka na dito yung ano. Wala ka naman. Pwede ba nila ito? Okay yan. Ito ka na doon. Ay, ka na doon. Wala, miss kaya.
Bigyan na lang ako kayo. Kita ko nga. Boy, hindi naman. Ano? Try na ako. Sige na ako, anak. Sige na natin. Di ba? Ikaw sundi. Ayos natin may Ang pera ka, Jo? Oo. Naging soys! Yun nga, ginagalit ko. No. Putang mascot. That's the out lang. Paman. Yun na. Restart man na talaga. Restart. Dahil man sabi. Restart yo. Dahil man sabi yo. Chunat mo. Ano ko. Na ano ko ba? Dahil mo. Restart man yo. Puro share na. May gusto ko yung Hindi ko pa naging kumagpainom na. mga kimura, pero yun yung balik sa dato ko. 99! Makaskas ang anak-anak. Lapa iyan! Iyo, yan man sa kuya. Ano ko? Pinalitan mo na eh. Sikis ka na lang. Sikis ka sa'yo kampirok mo ito ka na. Sikis ka sa'yo kampirok niya. Nagbabakalangit na. Ang nagbabakalangit na mo. Vampiro sila ko na tulog. Yung taon na sa kuya. Iyo. Mas bigat na sa'yo mo ay Pero naman, di ka man nagagatik-tik daw si Monasio. So, kuya, singkot lang ito. may gusto ka, bakla ka kayo, kaya may gusto kayo tagpo. Ay, huwag kaya din. Lalaki. Uy, kalbo. Nag-resoy pa lang. Grabe na kayo. Kaskas. Lapa! May sniper ah, may sniper. Uy, moragun. Lay, lagadan! Ganyan din na. Mahiling mo kayo. Tulo. Ano, may accessory? May accessory wala? I-open ka. May accessory wala? Hindi ako. I-open ko ang taon. Open ko ang taon. Tinipon ko. Ikaw ba siya? Uy! Ipaggamit ko lang yung account ko. Open it. Sabi ko gamit yung pupot na ako. Nabalik na sa account ko. Yung basta, yung may baril. Ikaw, diyan na. Nagpalya ka. Wala kasi sa malawat. Ang tutri mo. Ano ko? Ilat days. Tom! Para! Toy! Sinailit na pa sa civil, Toy. May pagkamungguloy. Ang title ninang baga. Pwede kang ano niya. Ano? Ito kang... Ano ito? Inaanak niya tapos... Yan, inaanak. Inaanak na rin, ano, ako. Ano ba? Sa ating kami na... Dati lang laptop. Nag-iwan lubot sa joke. Ako mamatay, rockstar. Di na pwede kumikot, di na pwede kumatras. Pati, dala pang Makalimutan niya. Wala. Sabor ko yun.
Yung pang Thank you po. Hindi ako siya. Ah, grabe. Oh, sige nga. Pag-glitch sitting. Uy, naka-glitch. Wala ka-glitch. Dati ka manahigit. Pabon! Pwede mo. Ano na sa naplang Pilipinas? Magbuhat ka ng palit. Hindi ka na magpakalabas. Si motor no nagdakula ang malakas bago. Uy, kaya lang. Kitang ko dahil hirap. Nagtito sa paman na ko kung dahil tira. Hindi, ano ko, wala akong papel. Tabo, malaki ang kayo. Wala pagkil sa No, mukha. totoo. Kaya nalilikod ang kama ng Uy, ang motor mo si Magpunga ko dito sa ano. One presyo. Ako magkita ko na. Sabi ko ano, kung gusto ko sa gusto ko sa Pilipinas. Ano ba? Ako na dapat sa sarili. Pilipino si Mabso. Iyo, ako nakita ko. Ano sa manapon? Abog mo, may bakasyon ka pang Hindi lang magtutunan sa mga ako. Bakit na sa Disney? Natawang ka man ay Wednesday. Natawang ka man ay Wednesday. Sarang sa Hindi lang mo lang sa mga Spring galak. Spring galak. Sabi ma'am, sabi ni Aldrin mo. Aldrin ko. Aldrin mo. May pagkaboy mo nito di. So, kasi mo ay tigito. Si ano ba gusto niya? Naglaw ka sa mga gusto niya. Tapos na ka na mo. Ganda ka tres na. Ilot ako kinagada. Tinawag ko. Wednesday, sumiswap. Oo. Oras dito sa Ano nga, nag-asit nun ba? Kasi kung namin sa kuya, tinawag ko. Nagtagap sa akin ito ko sa milikod computer sa arap umagad na may ito. Nahilig ako ka na kahit nag-boss na lugod ako. May nagat sa kuya ng buwang principal mo. Tapos nilawag ko. Tapos karakara mo to sa klase sa mo. Si Janine, ako si Jessica. May price ba si Jessica? Tapos kayo si Ray. Si Ray, kasi si Ian, o Ian Ray. At ano, nagbangka ko nag-price. Nagamit naman ko. Lucas yung pati. Then ako, magamit ko si kanina, burger. Kinuha ko. Tapos, nagpapakadaan nga yun. Adolis, kapuya ang burger. Liber ko, okay na box ba siya? Ay, ba tayo? Wala pa iyan. 23, 27 pala. Para na, What? Hindi ako nagbukas nito. Ayoko. May kayo ba? Gawa ka sa ito. Dati, tutunginan sila yun. Walang batang kita ni Ngok. Oy, sabi ko. Hello po. Nalilindo kang kaya kayo. Hello po. Ano yan? Asa yung nagtigo? Itagboy to, board. Piso. Ano bang nakain mo? Bahay ng ganso. Ay, upang. Iyon lang. Ang pangalan? Iyon Ang ano? lang. Pwede ko section mo, baka bugog. Ay, upang. Ay, gawa ng ganito, eh. Upal daw, baka pinito kami sa Upal mo daw. Iba na nito. Bumi mo talaga yung kulay na section. Ang kayo pinangalan sa section. Malamang nag-ipo yung ano, Go. Ako na sa mapi. Uy! May kupuri! Kupuri mo! VIP na sigurado na. Uy! Puta mo. Mas bumili nga ng VIP tol. Saan mas ng VIP ka? Wala mo. Bakula mo sa kupura din. Hindi nila din.
Ewan. What? The name of the Ano yung pangalan? Hindi na ba din nalapaan? Talaga ako ka talaga. Ganda pa naman, tapos may amabo. Oh, Yung mga bumali. tawa na sa nakibat doon. Nakikita. What? Ano, may bahay kasi yung bukok-bukok pag ang bahay, yung side na bahay, tapos yung ano, kita na puro ano yun. Yung normal na kita. Limit na rin. Di ba? Ang kahit din No! Sige nga. Subukan mo nga. Sira mo ay magkalbo. Masisira ang buhay mo. Bukasan ka mo yun eh. Dito sa mo man kalbo. Oh! Unang grade. Okay. Welcome back. May nakantagake. Okay, nice wrong. Hello, mo ba kayo? Para kaluwag ako si Jessica. Nagyano ba? Dapat para magsagin ako nga na ito. Ay, di para tara mo na kung ano. Lari ko na gano'n ako. Iwan. Angas kaya. Nagano. Iwin. Angas. Angas. Natataklo ba sa nakabang siya? Okay, ano? Paso angas. Ano? Adijig angas ko. Uy, naganan naman. Nasa ko yun. Pasundan mo sumugay ko. Tabo ang ano ko. Yo. Yo, Sir Lady yun. Shit eh. Pero anong bas, ano lang din? Kaya mo? Hello, baka ano, baka black mo ka. Naku yan, dapat mo. Okay, no? Oh. Sorry. Fix ko, no? Wala yung tuwang hindi na lang ako. Wala mo yung mga dalo. Sik, ano? Six ka na. Saan ka pa? Six ka na. Six ka. Time ko ba? Ano kayo? When everything but Tapo! Nauso. Kapag ko lang mo ayun pa lang sa'yo. Hindi naman. Hindi ka doon pa yung mga Hindi pinigmasa, oh. Sino tutulog daw? Maricel. Kasi mami ni Sai, ikaw ni Sai. Yeah. Ano sino mo? Ano ano yun? Ano yung COVID na yun? Maricel? Si? Oh. Uy, nagkanalo. May number. Sabay lang tayo pangulang.
Ito kami lamang, kaya malas mo ba? Di lang ka lugutan, tinanong ko. Ako magkano. Ipangati mo na buong maorang ini mo. Hindi na. So, Sige, kinakalat mo na ako yung nando mo. Tama ba yan? kaso lang ay nalalaman na yung totoo. Patay ka dyan. Naglulo rin naman. Oo, hindi ka lang nahuli. Tagpo ay yung nakikita Sarap na yung mo no? Nagkakanta mo kami. Sigaw ko Yung sa bulo, kaya kalus ka. Away na sa lawan. Oo. May tibus. Oh, mainan ka ba? Araw mo ka nung. Ayaw, sino mo ka? May sila pangalaman. Oo nga. Lingaw pa tayo. Mga rin. Sabi, may sila. Hindi ka lang lumala. Palihanap na kayo nga yung Nalalaman na yung totoo. Diyan ka natin kumusta ba? Patay ka dyan. Nagloko ka rin naman. Oo, moradon, moradon. Gusto mo daw. Natasita ko. Ilatan siya, walang. May ano na baking, no? At saka, ikat-ikat ako dito. Uy, like, anong pasok Ano? dito? Bago, ano ba? Bigay na yung side. O, tuloy ko ito mo. Para ano mo? Pinan mo. Masa mo ay tuloy yung mga Woo! Ba't si Piling din na yung manino, mas iisip ako tipid ako na yun kung ano yung Pili ko, baka matrang sa tinik-tik ko na kapatid pala yung Bibig kita. Bibig kita 1.3. No, Kung tamahal kita, what? One day, one day. Okay, yung titikaw mo nga yung sa patay, titag mo na mo nang go, ako nasa lang, ako hindi na ako. kamukpo. Hindi na kamukpo. Nagkakanta mo na kami ni Baton, no? Nagkapa kami ni Baton nila. Ini na yun. Nasalahan ka naman. O, kasi tulad na pag Eh, kaso nga, mahilig din sinig, bawal magkakaon. Ipagkamutuloy. hindi mo siya dyan popcorn, wapo lang. 118. Ang gana dyan siya. Yung hard na katalo rin. Ay, signal sila yun. Wala pa, o kalapit ay natak na naman. Bago nagtas mabuli. Dole ba? Nalalikat ka. Ano yan? Crossword. Sinabo. Ang kalapit ka tayo. Uy, maaaring mo. Sus, puro.
Sa likod na hayo. Nakatalag ka na rin sa tagpo. Tuyo, tuyo, tuyo. Kaya ako, ay! Pagkita pa. Ikaw, ayaw ay guys. Ayaw ay. Sige, pati ka madadama yan, ano, Kaya mo na tinatawag. O yan mo na ko. Tara, ito, parang ginibo. ano ito? Buting. Ah! Ah! Ay, motor! Ay! Ah! Okay, Talaga, Ah! ay ko na din same ang Uy, tako yan na tol. pagkay ko tigtakluban mo, ano yun? Nag-zero. Yun. Yeah. Biko, mundo ko na yun. Mga ikas. My God. Alam mo, masagot ko na Ang parang oras niya din. Kaya mapilyan mo rin. Sila gagamit tayo. Pwede niya magamit. Lako mo man dun sa Permanent lang ito. Oh, pero Dan! Dan! Paano Ang ka? kabila ko nga. 24 oras. Oh, Diyos. Oras daw. Then, Oras yun. Paano hindi ko makasakal? Saka tagilan ito. uy na gana. Nagkituwa, di mo. Yan. Uy! Yan ang pinakalimutan. 24 oras mo. But ang hayop. 12 hours. Ay, laban nung pag ikaw mag-tiktok, tinawag ka kasuman kayo. Ano? O, mautin ka na naman. Ito, naman Kaya yun. wala nga kampan. Uy, ito parang mabangan na. Patay na ano naman, malugaw yun. Ano yung ano mo? Masalang pa ako dyan. Sundo na ako. News. Oh. News. Why? I double you. Uy! Pare, tayo po. Uy! Gago. Lago. Lago. Subukin yung phone. Nadirin si Kapon.
Ibarit. Ano man? Wala nagsabi. Pag di man bigwa, di man nakuha. Sige na ba? Sus na mo nun. Kaya, lumabot kaya, alangan. Alasong ka na naman. Kapag sabi, hindi. Kaya mo natin na. Hindi. Kaso lang ay nalalaman na yung totoo. Malalaman na. Malalaman na. Yung ano ganito. Hindi mo daw. Kaso ka lang matatawag na. Kaso lang ay madyat ko na pagtawag. Tao pala, dahil na mga. Oo, dahil na katawan. Ito, palma na. Ano parang karpet? Oh! Sige din. Yan. Yan. Ano, narinig mo? Ano, rago? Ano, narinig mo? Narinig mo, ne? Meron ng paslok na ano. Tinataba na siya na. Tinataba na siya na sobrang pagsaluan. Oh, malo mo, dito ko dito sa inyo. Ibigay mo naman. Putol, may tinda ka. Bigyan mo siya na putulo. Napuputol mo, ah. Napuputol ko nga niya. Hindi, mga niyo. Sob na. Kaya ba? Ay, gunting. Wala man na gunting. Hindi ko nga na. Gunting ka na radyo. Wala. Ayaw pa ito. Hindi ko Alam ko sabi. Wala. Napangin lang kayo. Napangin lang kayo. Uy! Uy! Uy, pagbalit! Pinagtulungan na ba din? Alright, murang lang. Uy! Uy, naglote mo na din. Layton! Layton! Kaslok ka talaga sa kuspay. Oh, shit. David, ay ano. Oh! Kung tumagi ka na, bro. Militan, militan. Oh, shit. Ooh. Parang free yun. Oh! Isa na makagawin. Sumatin mo tayo ng arpito. Yung atras. Oh! Ako yung smile na Ako na lahat ng bang. Kaya lang siya nagdadubol. VIP yun? Yung pa VIP pa. Upito na. Ayun di. Ulo. Ay, ano kayo storage? Gamitin mo. Yung mga pa, para lang kung sino-sino na. Kuya na tayo sa ano pa nga ka ni Man? Oh!
Sakan ko yan, nag-ibig Even ko ako, even. Iyo, even. Heaven. Even, ano? Heaven. Heaven ka na rin eh. Haven't you leave me? Kaya ka kayo. Bili na kayo, Yun bili. yung even, no? Kuya. Haven't you leave me? May sarili. Kuya, bili, kuya. Ano na, bakit ang tamo? Bili na ng Gusto ka na ako. La. Nagamit ko na. Apa? Wala pa. Nagamit ko na yan, oh. Okay. Iyo, Iyan, kung pinatutok sa tiri ko yan. Yo, yun. Even. Hindi Yun. Moto, bawal. Nako. Kristal. Nako, Leo. Kaya nga, kaya nga. Kaya man kaya ako kuya. Pag nakamusalit, kristal na yan kuya. Sila, yun yung location. Kuya? Ano ko itong baby kayo? Ang duty. Tapos sila, kasi passport. Ang totoo, kailan totoo. Ay. Paano man daw magpapay-store na ako? Pero di ka nagkagawa ka. Rosal! May number ito. Wala. Hirap, ikaw. Hirap. Bago ka ba? Hindi tayo mo na sinungaling. Tulad yun na yun. So, no. Ano yun? Kasi magkala kung sino na buwak. Hindi lang nga ni. Ano lang na talaga? Eh, Shakespeare, ko ba kasi ko? Mahal na mo kasi. Out na plato. Oh! Open man! Ano ito? So, di mo, tignan ako. So, nag-ano ba yan? Ha? Nag-ano? Wala. Nagkakaigo si ano ko doon ng kaya yan. Kuya, Ayan nga. kuya, magkakaigo si ano? Kuya? Gagawin din Eh, mo, ilan mo yan? Ilan mo yun? Mahiling niya mag-ginagawa. Ilan mo? Lahat, yung ito, kaya itaw. Open na ako. Ikaw, pinangunan ako. Kung mapasok naman tao, ay pag-abot naman ubos. Ikaw ba kaya pagka? Kuya, mag-big ko si ano sa kanto. Kunin mo yung ba? Kaya ito yung... Dahil ka mga ka. Yung magdali. Kaya ikaw, muling tawaw ka na, Roy. Hindi ba ba?
Kapansin din, manatitin na kapansin. Oo, nene. Gary Ipis. Kung ibig ko po siya. Oo, yun. Pilapil! Utang kita. Now, Bago nga Ay, kami na rin, mag-Twitter, hindi ko rin. pati sa Hello? bago nga Kami na rin. mag-Twitter pa. Oy. hindi na, nakakabot ka mo di ba? Nakakabot ka mo. Ano? Nakakabot ka muna, kami lagi siguro siya. Hindi mo. Sorry. Nasaan ito? 1, 2, 3, yeah, for good. Hindi ka nagtutugod ang baiting niya. Oh, oh shit, may drop. Hindi mo lang. Oh! Ha? Balik. Dami na. Hindi mo kaya. Nakakabay mo bigla ko pala yun. Ano, ini? Oh. Wala ko pakijambay. Nakakuha. Ilang X dito, Tol? Hindi ka gaya mo si Kupa. Ako, dito din na X. Element. Uy! Ginagamit ang kumakirat na tanah. Para di ko kumilang ko, lugaw ko. Makawarin na ako. Yun, nakakabot ka mo ito nung agad na ako. Yung subak mo. Ate, nagdudugunta ka. Dali. Dali. Dali, at ano po? Bulok! Ako pang ganang digdig. Sabi na daw. Bako, kurso mo. Alam mo ito, saro? Sabi na, ito. Nabog ba ka ba? Mahal trip daw ako. Ito na yun. Bulok digdig. Ay, kaya ka ng bay. Kutsilyo ko, brother. Na, nasusunod ako. Bayaran ka ba yung minaw? Ha? Bayaran ka mo. Ano? Bayaran ka mo. Ano? Kita sa patuloy na bata. Para ano? Patuloy. Terus ngayon ito ganito. Ang buto nila, wala lang pag ang buto ko. Uy! Ton, ang buto nila lang pag tinotoy. Okay na ako. Mawag ba yung burno ko ba? Hindi na pinupatay. Eh, yan. Yan. Skin. Ako ba natulog? Ano na snack mo? Meron ano po? Ay, continue ako. Naay ko. Ipatuloy. Ano yan? Ipatuloy ba? Lapil mo po? Ipatuloy. Isa na presidente na. Ha? Wala. Ano? Ikaw sa nagkakaroon. Ikaw sa ano siya. Hindi mo lang ko nag-vlog. Kasi susunod ko.
Kasog mo may ano, nag-long dance katapos si Jake mo. Yes, sinasalwa. Oo. Tapos pinali. Pinali mo yun. Alam ko lang magpapagod. Sigara po ito, kada kakakan nga, anak ko, magsalita gabi, ibig ba kayo? Request nga ni, si Tolix tapos yung taga-bibig ko ba? Nag-lugar naman, o, sabi na po, wala sa buwa. Kung ko na nag-isra kami, ada ko dahil sa amin sa binda. Pagay kami dahil sa isra kami, pagalawa, tapos hindi na naman. Yung kaulan na hay, at least yung mga ubusan. Marami ako sulo ng uran. At least yung mga ubusan sila, may sulo yung mga nabang nila. Hindi. Oh, yung dawa kaya oh. Isa kayo. Yung tubig. Kasi nung gulo, nakasay, baga ako sulo-sulo, din mo sila nagalaw, gulot-gulot sa mga dumang. Oh, napiniyo. Uy, ano ko. Aray! So, matikis namin sa mga sa mga sa ano. Matikis namin sa mga sa mga YouTube. Board. Pag naurag, medyo matulog. Uy! Yes! May motor! Mayroon lang si motor mo. Bigyan na motor mo. Madaling po, parehas kitang ling. Ano? May pag-i-entry ko nga ito. Ano po? Ano? Gariyaw sa ito ka na may. Wow! Ay, Ay, nagpapahulog sila ba yun? Oh, yabo! Tignan sa na yun. Tapos naitig ko kasi sa ito. Oh, no, yan, no? Natawa naman niya ako. Hindi nga dahil na ako bumuli, pero wala naman niya, hindi nga sa inyo. bawal ka ba? Uy! Mura ko na chor! Hindi ka na, dahil natawa na bumang kahit bulo. Hindi sa kapag spray ko daw kung ano, sister ko. Ay, mura ko na. Ang gabay! Bulo pa, sabitan ko ba siya siya, Aray! pinagam ko sa inyo. Ano rin? Ay, Iyon eh. yun. Bakit yun? Kailangan, bulo pa, Ano kayo ng pangalan? straight, Ano? straight. Ano ang pangalan ng pangalan? Turn, ang biwang kita turn. Block ito di turn. Naga? Turn. Ano, sa link. Link ko, block, ano, Sino ba? Bakit? Kasi kita kanina, ko ito. Sinapansin na ako kayo. Ay, natuto!
Pag ako dito, hindi mo ako nalinaw. Kasi mo uli, ano? Kasi sir, kasi sir, yung mga anak. Iling ka ba nga rin daw? Rabat, at kayo saan ka? Room. Bay, nagano ka dun ba? Hindi na kayo, ito lang din yung kasi Okay, wag ka to, no? Nandun ba yan? Di ka rang PD. Pinaduha ko yan. Lagi ko naman yan. Ano na, ang gusto Ano? ko. Papin ko na ako to. Malitin ko na matuloy. Kuyan! Uy, kuyan! Siya nga rin kayo, kasi nga rin sa kuya mo. Sa kuya yon. Yan, sa nandun. Wala, sa kay Jinjun na, badla. Oo, tinawag ni Kuya John. Natapos na rin Kuya John ang magdala sa tripito ni. Ako lang ako ng sa Imo ni. Biling ka sa namin. Kami pa, kanay ng sa'yo mo doon. Siguli na ko na kayat dyan. May sitiran. Hanggang bagsibin na day. Hanggang bagsibin yun. Ang lakay kaya na kayo. Hindi po. Ay, ito na yun ako ninyo. Loyan sa kuya ng bilig ko. Ay, siya. Oh. Yaw ko yaw nasa kasama ko. Ito ko ba? Ay, free po na lang. Dapat ibigay din ko galit lang ng ako. Pero ilan din ibigay mo. Pero pag wala ko, Bakit na ay kayo tumutuwa ako kape? asan mo? Or buwan ka naman. Yung Marshall din sa link ako, ano gusto na hindi ako nagagamit. Ay, alin pala yung research ko? Hindi na ako yun. Kaon ako dito. Dapat ako dito. Pagdaling ako dito.
Ako yung nagagamit ng mga kumain. Okay, sila. Sorry, maniyan. Kasi tira. Ako ba na Naku, nung kaya nag-i-release, parang naman ako sa kanya. Alam mo, ano ba? Sabi mo. Gusto ko mag-release. Si Jovan, kung nainitan pag may nagkagamit. Masarap ito yung sila sa gamit. Dalawa ko yung days. Natul. Malayo ka na, oh. Bravos! Oh! Ibang lalaki. Hindi oh. Ay, sarang lalaki. Pali-start sa to. Sarang bata. Pali-start sa to. Wala ko eh. Sorry ah. Boom. Ito, bigat. Ito. Parang nagpapit. Ito. Napakalayo. Message mo ah. Medyo mo bibis.
Salamat din. Oh, hindi na maaf yan. Tama sana ako. Galing. Galing nito, Lord. Magpatrabaho kay Joey. Ha? Magpatrabaho kay Joey. Mura, buksing kami ni Joey. Ba't naman sana na ako? Bukso. Ayop ka. Pagsunto kami ng pagkapukan. Tumba si Joey. Ay. Aso to kami dito. Ini nagkarat ng dibdib. Dino kung nagkasingin nakapot ng dibdib. Nyara mali na ikaw kami dito. Dibdib, the place, we are rotary. Kaya magpilisan, masuto kayo kami yung gani. Hindi ko manapos. Para, teka na yung mga rin. Alik, tigligay kung paano, kung sa'yo ka marigiligay, di ka talaga nga yung karapan lo kahit ni Joey. Pasak ka talaga. Paano ka, mas mo ka ako, mas mo sa ganun ko. Ako bulit diyo, kinakain eh. Si Joey. Karong suntok mo na nabilo. Wala po Ibo to ka pa kaulo kung ka nasa itong isipin. Ay, sana ka si Joey oh. Karta si Joey oh. Kasi talaga si Buto di ba dito pasan pa rin. Wow, Payo. Ha? Alam mo payo diyan. So, pando ka itong mga pito. Hindi lang naka-start kayo ba to? Si JPR yan. Ay, si JPR. So ano pa nga ni? So Kisay daw, kisay daw. Si ano Buto. ano pa nga ni? Si Buto ko. Ano sila dito? Ano ba? Parang araw pa ni JPR Buto. Kung balik dito ay si ano? JPR. Tapos ano 5 beses na ano na ayaw yun yan. Si Joe. Kaya kaya sa yan. Mami, bakit na? Kaya isang dito. Ang bros siya ako, Ted. Kaya mas Bagi ba? Grabe ko dito. Rampor. Ready. Nakabir tayo. Lumot lang si Joe. Ikaw ba yun? Mayroon. Sugar. May dahil ko sa tingin. Wow. Natay lang. Yung kasalanan o pangalan? Saksakan mo, saksakan. Bawal ka, hindi daw. Sabi na to kay bawal lang ng iba. Nagkikag ka ng bawal. Ayaw ba si Kuya? Alam mo na. Yak na kayo. Sure, sure ko na. Hindi, gusto ko hindi isang bahay. Di ka man naguluwa.
Saksakan? Saksakan ko yan. Ha? Saksakan. Ano lang? Sabi. Subukan ng kanayos ka. Ako doon. Nakakapatid ang ko. Nakakapatid ko ba din? Nakagalan din sila. Hanapin niya yun! Kasor, mga dito. Oo, na ipagkarap yan. Uy, yan. Pagayaw, pagayaw. Ako paano mo sigaw hiling na na. Gusto mo na yan, yan. Sabang. Sabang. Joy na, joy. Sige pa ano. Eh, di ko man yun. Pagayaw. Sabang. Hindi ka mag-daw. Hindi ka. Wow, tunay. Hindi ka. Hindi mo na tunay. Ano man yan? Ulam na. Ang nanikyo. Open man. Yung mga dulag. So, pinman sabi kaya, kung Oo, sa kuya. Sasakan yan ang kuya. Kuya nga sasakan. Hindi ako kaya nagbabatil ka. Hindi mo niya nagbubulit yung susi ko. Kaya ito pag nanini ganito. Kupuri ako. Oh, bakit siya? Yung susi ko sa... Pre, mapulit ako ulit. Ino pa ino. Ya. Mga pubarya. Madaya, oh! Gusto ko na po. Ay, siya at ano? Ay, si Drake! Si Drake! Si Drake! Si Drake! Si Drake! Ako na ako si Drake. Ay, siya at. Umiiyo man ang gano'n, magbabalik na ulit to. Sheesh! Pare. Ang Rus. Nyo, 2 months sa ako ba, di? Ba't binalik ka? Babalik pa. Wala, magkalmati yung... Contented now. Itapukan kaya ako ni Kuya Endo to. Itapukan na ko yung ano. Ang ingasot si Sir. Kaya kung natutunan yung... Sunod yan si Sniper at ah. Ah! Ito? Hindi ka itong sisi. Ako na Janero. Kusit! Kaya mo, wala na kikoy dyan si kita. Yung 57 na ilalim ka, no? Dyan si kita ko yan. Dali na.
Ready na to, Rose. Kasama naman yung pang. Tingnan na ba ha? Di kaya ito na ano? Ano ba hindi ako Ayaw na download ko. Hindi ka magpalik ang Ayaw nang lublak sa'yo. Hindi makapagpagalang. Ayaw manituwali. Hindi mo na. Ay. Mapalit na pa ng Rose. Sa'yo, ganda ako. Ang black. Tapos, Naka. mag-baby. Wala ka munta, gusto nga baby ko sa Australia. Baragawa na. Ay, sila, salamat. Kaya mga wingman ko. Abong, tudo. Abang, open. Lapit siya nga eh. Tingnan mo na niya ako sa mga Eh. Abang, abang. Magkano? No, wala. Bawal nalilika ka. Gusto mo siguro yun. Pero ko lang mga Bawal naglilikat ka sa kuya. Suburat, hindi ka dani ka sa Joey, sa Jipe, sa Coco. Siguro, wala ka ano. Hindi, Ano? Yan. Ha? Yan. OG. Sabi mo, chicken meal. OG. Meal. Pag-gimil. Bawal kaya ko yung ano. Hindi na ako naloko. Ano? Sorry lang, natin ako sa Ang Joey, pretty po. Pagkatapos ng birthday ko, bawal ko yung ano. Hindi na yan. Gimil. Sampai bawah, ini nasib ko rin yun. Tingnan sa Papalo ko slide. Slide. Ano na ito ba? Ito, baby. Hey, sure. Sorry na eh. Ako, yung si Yuri kasi ko rin. Si Yuri ko. Dahil sa dati, Rosil Google mo sa Kita mo, i-destroy. Saan kita ko yan? Wala ko madilaw. Wala ka naman nila. Oo. Sinidya. Hindi siguro. Hindi siguro. Hindi naman Ang tirahin. I don't feel good. Dito, babe. Judo, bagong sa iyong pantong Rose. Alam mo ba? Oh,
wala plan. Balang logo naman. Ayos na talaga guys, yung Rose. Nakanda na, ayos na sana. Wala na ang... Oh, paano? Yoy. Iba na baga. Ano? Iba na oh. 2.0 ay 2.0 baga. Tingnan daw kung may balik na. Tingnan daw. Yoy, iling nga. Ilan siya? Oh, iling ang logo kayo ni. Ito may antipara na iniwara mo na naman. Oh. Oh, antipara na baga ang ano niya, ang kalo. Alam mo, yan ang antipara ano. Yung antipara. Ay, naman ni Kuya. Diba? Oh, wala ba no? Balik na bro. Dapat dilitin pa ito dalo dun Kuya. Di pa eh. Di pa eh. Sure, di mo po. Wala ano, ano. Wala kami pakit. Talagang ibabalik na. Takulod pa nila ganito naman. Sabi niya sa bus mo, wala daw ang bus mo. Pag nakalaki na, hindi puta. Talaga. Marcos na nakulod na naman mga ano. Ano, dili, hindi na Oh, iba na baga oh. Oh. Ano ang background? ang ano, para ang gusto nila mo sa Maria dyan eh. Gusto mo wala. Ay, nagtapos. Lord, Lord. Dahil saksakan mo lang dapat makasakat ka. Ayun. Baka magpating ko, tapain mo daw. Oo, marami na. Badil ka. Wow. Kaya, Teka mo kayo nagwawatin. Watin ka kaya. Biki to, biki. Pwede sa Gmail, boy! Gimana kan? Gimana kan? Utang ina. walang sila mga kapos na. Ito, sampor. Watin kayo. Na, malapit na ang pagbabalik niya. Marami Ano na. kaya? Marami. Diba? Kaya ang pili ko, yung birthday ko sa mga dali. Ano rin yung kanina? Ano? Wala ka rin dalawa ko ito. Kaya ay. Isang lakbo ng ano niya, isang lakbo.
sira daw ka. Baka na, 100,000 right na. wala. 100,000. Hindi na kanya. Ang ipon ba tingnan ni Project Forum na goal? Marami mo, ang sarong ipon ka ni Floating Gold, 250,000. Tapos ng ipon, pera 32. O, 250, 250, 250 divided by ano? Ay, times 32. Ano, yaw na. Tara, mga video na baga. Sabi ko na yan, video na nga yun. Pinaulit na kami ni Chito. Gold na baga. Ang pagtangan, ito lang pa na ngayon, anong Ano yaw na kami Yan, pa. baga. Nabiluwa na kaun. Yan. Nakulot na ba? Si Carden, Oleg, Layo. Ano? Parang ka nakasalog mo pa. Hindi ko. Ano na pick? Pero magaganda pa. Ano ka lang sa mga babae. Dahil karon pangan. Eh, wala yan. Eh, tatapos na kami ito. Dahil sa ginagaling ulit. Wala na sa Kuya Mario. Ano dami niya, meron sa kaapaw ng motor. Balik na sa ano. Magkamagkamag sa akin. Pero sige ko lang Araw ba, ano yun na baga ito? Nagbabayad. Araw mo na kaya ano yun na ito? Sa, Kasi ano yun. kaya ako. Ano yun? Inalayos yun ang ino. Yeah, right. Ano mas na? Gura mo ka ng brace? Murago. Ano ka, lalay? Kaya may open. Ito ma-off ka. Open dacho. Pagpila ka kaya? Wednesday. Ha? Ano ka? Di ka lang pala yun. Ano ka? Exit na. Kaya ganito. Kasi ang balik ko lang. Ay, ano ko ba? So, kaya sa social treatment, religion, ano, Ay, sabi ka na. Ikaw, yun lang. Ano ito so pinag-design yung six bag, dito kanan. Hindi na.
Prayer pangalan. Babaw. Pray, gamitin. Nataon to bigla ko di ko tulog. Wala may tulog. Ha? Orang yang tulang. Ako ni Salit mo salit. Kayo. Hindi ano pinay sa sakit. Yun eh. Ano, aram mo, ano, silpo ng bilis. Dito, ayun mo. Yung silpo ng bilis. Ako kayo mo kasi butol mo. Kaya niya na-open. Ano? Hindi ko ya. Trip ko ako niya. Ha? Trip Ano? ko ako. Yeah, i-click niya account. Tapos kailangan mo naman silpo ng bilis. Quicker prayer. Ako tulog eh. Tutukan din sa spy. Ayun, relax ka na. Yung ko. Ano ang minutes mo na yan ako mauto dito? Yan mo 200 do. Sure na talaga. Kaya nga eh. Ito talaga yun. Wala ka na doon. Alam mo, sorry talaga yun. Nandiyan talaga sa yung mga Sabihin ko ba sa ganda? Salamin mo. Security yan. Sabi lang yan. Oh, good. Baka daw bakante sa hotel yun. Daw na talaga. Kaugan na ako ka na direct. Di ba? Dito to, bang sige, ang grusya ho. Para white. Say na, Dick. Ang grusya ho, Dick. Dick. Babalik na nga yun ka. Bakit siya pabalik na? Palit. Halo yun. Alin na, Dick. Bangun. Matong dito. Baka 1 minute pa po lang. Hindi ako din magkawat. Nagtatanong mo kayo, may plates. Ano yung... Gusto ba magkaway din mo? Hindi mo talaga ka. Bawa ko to. Ano? Bridge? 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 Nag-dis na naman yun.
Kapag dyan naman, hindi na ulit na dalaw. Ano nga, i-stress. Kung kaya na tayo kawagin, madali na. Ako siya, oh. Yan. Oh. Ito. Matanik kang ano, sasad. Yan. Ano wrong? Hindi pa ka na. Para. Wala na mag-ibo. Uy, wala rin. Sige na paksa. Ako na mag-ibo. Wala rin. Sige ka. Ano wrong? Ano wrong? Tapos na. Tara, baby. Baby, ka. Tara. Nakaiwak. Siya ka na. Tubig din, ano? Wala mo pang sniper. Pag-live. Betul kita. Dahil na, masiwayo ko. Alam mo sa akin ng sniper. Usually, ala, ikaw saan mo lang din na. Hindi. Mabira ka din. Isa na kayo. Masakit ka doon eh. Isa na kayo. Si Tiyo nga eh. Isa, hindi ko alis ano. Isa na kayo. Abo, ano na ba? Balong na yun mo kayo mo dyan. Balong na ka dito mo. Wala ka. Pabilan mo sa chain. Baba, ang yun siya. Sisit na po naglilakaw. Shit. So? Woo! Naglalakaw mo na kasahit. So ano na, duty ka ba? Siya, ano ka ba? Hubo! Isa nga patungay, isa nga na patungay ko eh. Dapat nila yung patulingan, patulingan mo, nagdunay. Hindi ko lang. Imit ka rin na, isa nga patungay. Ano ba? Wala kasi, pero hindi ko doon, alam ko siya sa wala ka. Ay, hindi ko siya ko. Siyempre, nandito mabuta. Nawang sa tas mabat. Ikaw na po, paano ka tungkol ka na. Ay, 200 sana. 200 plus. Jibi, mama ito. Jibi, basta pandawa ka pa sa laki mo. Kita kaya? Oh? Dito shoot ko. Wall. Di mo mabuti naman ako, eh. Dito mo all shoot. Ikaw yun ang mga. Roman, time. Time. Maras ka po? Maras ka pinapili ko siya na, hindi. Nagano ka kaya? Nag-isip ka. Hindi ka mag-run.
Ating, natunting, on. Ya, apa tuh kan? Wala na. Di ba? Dapat pa rin yan ang space. Pero, kaya natin, gumawa natin. Balik mo ka dahil siya. Hindi ka dito. Nakakasyon ba sa nakakasita? Alakay, nag-join! Bakit sa nawatin? Ulo ka na lang kami na pinagsigin. Ala, abang loo ako na nagsigin ko ako. Eh, na may trapte mo. Atin mo kita. Sige na. Kita na yung mga kapong na yung makilat dito. Iya dah. Laso ayo. Sulit ka. Sabi ka nga sa kuya. Kahit sa kuya. Nakita siya sa wala mo. Pagano niya na pa. Tumugod mo na siya. Oh, mabaga. Ba't ang layo? Nagdukotulog sa po oras pagkatulog sa layo. Ay, takas. Kaya nakayapay na nag-ibo kay Jam. Paghiling ko baga, tapos last mo na bagang round, diri. Di na baga, nainutan na diri ako, tapos ako may kumaga. Tapos nalaog niyo, tapos ligay-ligay no kay ko. Ay na room. Tapos pag ligay-ligay ko baga rin, tapos kayo na kayo. Luciano? Balik-balik na rin, ano na baga, nakatuko na ako, baka hindi mo sa pumunta na ako, ligay yun na ako baga. Wala nga din, wala din ako na baga. Tapos tagalbog ko. Nagbuto ko. Ang ako gusto ay. Tapos ano room? Pagtapos ko na. Pagtapos ko na. Sabi ko ay. Sabi ko kay Butog. Tog, tagatin ako. Tog, salamat. Sabay. Pagiling ko ba ito? Tog. Pagiling ako di DR ko. Pagiling ko siya bago. Tikikik ka din. Bubong kapit mo. Papayaan mo tikit yun ko man. Butit kaya, warang Ano nangyari kay Duwan? kayong babad ng mga pinyano. Bakit mo pa nga yun? Utang ina nga. Ay, bubo! Bubo, inig ka mo tayo dito. Kasi ka na nangayap ka. Yung bayip ka. O, pabayay kami doon. Saksakan kami. Wala ka sa ka. Pabayay kami. Ate, yawa, ito ka na. Hindi ko na, eh. Huwag ka ba yan, eh.
Bubunday ni. Ilingan din. Alam mo nita. Ay, nangay na. Butin. Daba. Ay. Oh, ilan mo dito? Ilan mo dito? Marami ka pang kakain ng bigas. Marami ka pang kakain ng bigas, Nunoy. Pilapin niya, pilapin ni sige. Mas matibay pa da. Yan, ikikita niya sa akin. Balik sa mo, ano pe? Dapat sa dito dyan. Ayaw mo to na ba? Pila, siyo. Uli, pilapin ni sige. Ha? Ang dima, dugi. Kira, Hello? pandu ako. Pandu mo talaga. Stop, boy. Stop. Pagpunti ba yung sige. Ilan tayo? Iba si CJ. Para din ito, ano, Udah palang saway, tigahanap ko niya, kuhay na daw. Ay, saro. ito nga pinibari. Para touching o. Tigahanap ko niya, kuhay pa yung saro. Dito rin. Kache. Bago pa, ano nga, yun mo. May straight. Lumayan! Lumayan! So para 312 ka man eh. Kung nga itong ano, konti ano sa Alisay. Hindi. Naglilipat na ba si Greg? Uli mo lang ako. Hindi ko subukan ako nakabubuhay. Paano ka magbuhay? Kung matigayos ka, Nag-iim pa ka kayo sa Sino ko na kayo? Dinay ko. short. Talaga ko na ay. Kung tangay pagpipir, tangay pagpalo. Medyo matagal sa bangkit na Hindi talaga Basta. Ang puto na pinag yung tubig, puso ako. Hindi na pala ay. Dalawa? ito na ito. Sino ko nag-aaral ito? So, siksirin ang bawon. Sinilig si Bobo. Ano ko din matibay yung pati. Dahil namin ko. Hindi pa nga lang yun. Talagang kulog na hayop. Parawas? Pagkilikir, hindi ko utan. Pwede mo na tapos yung roll. Pwede mo na check. Isa din ah. Ano, may recycle, ano mag-aaray? Oh, pwede mo roll. Wala, bukong recycle, ano ko na yun, nakamot na. Wala. Ayan na sa talaksakan. Ang daw. At wala na zero ano. Patay ka niya ko po. Ano yun eh? Drive na all. Saan kanina eh? Saan ka ano kasi pero ano sa mo eh? Sinipinan ka to. Saan eh? Ako, Miri. Patay ka niya na eh. Dahil tigpalit sa trace.
Kasi mo, kaya pag doon na maraming space, may luwa yung isa lang. Padre Jake, Hindi na bawasan. likod mo. Pistol pa ba naman ayun? Tanga nga yun. Aras bakal. Ayun, magiging yung shoes lang din. Ang laki pa yung kulay ko. Wala. Nga nga yun po. Ikaw nagkasi. Guys, sige. Sige, manang ka. Pinayo na nga yun. Kita. Bawas ka din. Gamay na gamay nga eh. Isa pa yun. Hello ka. Bakit na po? Sige lang ka. May din sa kota. Yung pala doon, sabi ko. Vamos! Ayun. Ay, pasya ka. 400 ka na. Alam mo, sino? Saka 400 mo. So, may 400 ka dyan. Alam mo. Runway. Ayan, God! Pwede pa rin. 4,000 na ayun ka. Bukang. Sige po. Ano? Wala ba yun? 425. Hindi. Kasi wala siya ni kasi. Ikaw na, di ka na Nakatara ko. Uy! 400 ka na. 400 ka pa. Wala. Para sa ko. Ay, na, Bakit? hindi ko na. So, paano matapos? Sabi ko paano kinulta ko? Water. Ano? Ano yung gusto ko dito sa lao? Ay, nani. Bakit tayo? Makulit mo eh. Madali matagal. Ay, sinaguro sila. Ano mo na kasi? Puta, di mali ako dumagay. Ano ba kaya? Ano ba kami? Mas napagano ako, naoran ng baga ko. Sino naman parang nag-absita ko niyan, di na daw makapasama. Garo mo ako di ano di. Garo mo guys, kulit ako di. Garo mo sila dun. Garo mo na gano'n. Tapos, super ako nung. Ang sila kang maganda ako. Ano gulili ko? Wala yung mga Bawa ako po. Sino mo ba? Sino sila ako? Sino ang baga? Sige rin ito. Sige ako doon ang kamangga. Sino ba bakit doon ang baga? Para hindi ko ito. Hindi ko kayo dito. Hindi ko naman dito. Ano sunod? Ayun, Ben. Mali ako. Pero Jay, hindi naman ba? Hindi ka nagawa na yun. Hindi ka. Hindi ka agad ako sa inyo. Hindi mo, hindi mo. Hindi ako nagsulong ako. Hindi mo. Hindi ko rin. Screwdriver ka ba? Para ayos na. Ano yung...
Pilipino. Ano ito? Dili na. Eh, kung sila maapat. Hindi na, yun. What ka? Dili na. Mata na. Ano nga yung flow of it? Hindi nila pang ano. Ako na ako. Paano mo sila? Wala na pito na ito. Sinuran ko. Naipan kita o. Pag ginawa na nga rin, makakala ko din na. At na. Ika na, sakit. Bunga. Nakapal ka ng gana. Eh, 500 na. Kape. Yan ang kahon na dala dito. Hindi ka na maligo. Didili. Magaling naman. Ano ba ang ako ka? Hindi na dubayo. Sinutok ako. No? Demon, gagano ito. Saka. Dati dati sa ano Ang siya. nasapor. Ibang dito mo rin mo. Hello, bless you, Kabito. Ibang dito mo. Ikaw, wala dito. Ayok ka. Sino ba? Ano, Ajeng? Jeng, Ha? Tuminatan? Uy, di ko bakit po yun? Yun na po kami sumunod mo. Ang boy, yan ito. Yun na kami ibang Dito. Kukuha ka ba rin yun? Kaya nga rin kayo ba? Kanyay. Pati ka muna. Hindi ka matataw. Man. Hindi mo matataog. Gawin ko pa. Uy! Ha? Naugan ko. Yan anong tama no eh? Yung mga dito. Di kayo Hindi ko pwede ano yun. Ayun po. Hindi ka natin sinambar sa kayo. Eh. Siya, yung agang bagbay. Maklik sa na ako. Oh, ito pangalan. Madala ito. Kasi yun. So, para matukang ka doon ang kuha. Yung may idea. May alam. Ano din yung gawin? Idea basta Ha? ano. Gamit kayo niyo. Uy, Video, di. Ako pa nga yun. Ay, magkaraman ng kaporchi pag na-electric mo. Si ano ko yun nagpapalala. Ako ito nga ito. Yan mo kayo kumadla. Yan mo ito. Electric parang... Dinitira ko. Ako lang kasi pinagkakamit. Pero ito sa ano, bibir. Sabi ko ng hayop sa loob. Ano mo yan? Ako ito 337 mo. Dito 337 mo. Ano mo? Iga lang. Ako naman ang 337 mo. Ano mo? Pag ang 333 kaya, ang parang 333, parang binagagamit. Mali pa dyan. Hindi tayo picture. Tangay na survive. So pag ano tadali? Eh, so what is yung kasi gamot makalap sa Guys. ang ay, bakit ko pang Guys, ano sa video sa image? Sa image kang busy. Dito doon sa nagkabiyang yan. Dito ang ay, video mo to ang ay, video si Mar. Ikaw, kung kuhan mo to. Kailangan ayip kayo, hindi nga ayip yung video. Sunog kaya, de?
Inirenovate ako. Hindi nga ka nga ipo dito, dito kulapin mo dito. Bukan news. Tama ka ba, Cheng? Hindi, managaling ba? Ako lang ako dito. May kulang din po bang kayo? Hindi man. Kulang din ba ako Kung baga, kapag ginagamit ng mga babae, Wali, susunod din. Yo, susunod din. hindi niya, Ano ba ganyan, Maria? dito, Ako nag-ibig sa mag-ibig. gigi mo na, yun. Ay, tiglo dahil eh. Ay, tigkakawasan Oo, natin. So, ano yan, wata labi yung ano yan. Ngayon lang, ngayon na. Pilayon ko daw nga ito na yun. Ang tao, di ba yung bako pa ng ano yan? Matuwag ang pili niya ito. Ayun eh. Kaya matuwag na yun. Ayos yun. Wala kang magpatid. Ito siya yung ayos siya. Wala matuwag na ayos na yun. Ang nga naging Decide. Dahil itong pili niya po. Yan ang tulad na arang bukod dito. Sorry. Ba, nakalipunto na. Yun ang vegetation ganyan. Ano siya lumito? Puto talaga. Gano'n ka na kayo, Jay? Ano na kayo? Ay, nasuwang iyan mo. Magkano kayo? Magkano kayo? Yan. Ano mo? Labas. Yun eh, gusto lang ako ito. Balik ka. Dapat bukol ano. Ano yun eh? So, nakakawat sila na. Iyo ba kayo? So, nakakawat ka dito. Matayan, magulay. Kung yung nakakawat ka dito, kumanayos ka. Kung dumaan, so ang kaprisyano, ayos na yun. So, kakawat ka dito si ano, si Chloe, si Jeroa, iyo ba kayo? Ayun. So, ano? Gusto ko. Ha? Meron siya ito. Alam mo, ang kada. Lamon. Guys, Hindi ako ya. Pinsa pa po to. Murang dito pa sa ano. Yo, din na, di Deman. Para sa ahon man, no, parang diyan ka, nataklo kaya ka nito. Ay, mo, ulit siya.
Binaw, Sinuupay. Bago to eh. Ang friend niya, ay naragan eh. Ngunit pa ang friend niya, Wala mo ba? Ardi? Naklik! pero kung nakayak, nakagumurag mo. Kayo ba? Yawar. Ano ka? Lemon turn. Bili yan lang. Ang hindi ka kaya? Bili yan lang. Ito naman talaga. Walang tawag. Para, ang aking ba? Sige, mo nga. Oy, misis. Uy. Ano ang kalso na yan, mga pagmakakalso. Mga wawan. Pati kitibin bukid. Pati kitibin bukid mo bago. Hoy, tumiyak ako. Kitibin bukid. Lamelo? Hindi ba yun nakain? Mga medyo lang, hindi? Medyo na yun. Kung pumili na ang kibrit na lamelo, sige na mag na doon. Kung may nakikita na. Uli yan. Ito na yan. Timba ni sila. Yung baga, magamit niya doon sa account mo. Magagamit ko din ko. Ha? Binahilig ko na nga ibang mga naman. Ito na nga natin ano ka natin. Mga toro na yung talaga. Pati sa ano, si boss, sinangayig na yun. Tigilin ko man ito. Tingnan niyo. Sorry. So, ba sa wala? Wala ka dito. Pero ba siya din ko na Dua-dua na parang explain pag natin ko. Ako lugo pa rin. Kaman. Hindi ka na makikita. Tapos na sa baga o Jay. Si Maria baga. Hindi ka naman ito sa Siya lang Hindi ba? Hindi mo kayo hindi? Hindi mo kayo hindi? Mga pus kayo hindi? Ipapapadan pa? Iyo, sa Ito na ipon. pag pinagdalaga ng huli, sa Ito po na yung lubol. Ay, siya mo sinusulok? Iniban si Jota na ano na siya. Mura po na siya. Buwag mo na yung buwag mo sulok. Ay, yung daw sa pagkamakaibahan nyo sa kapa. Yung nasulo pa talaga yung si Jota. Buwag ka! Nakakahay, pwede ba baga? Oo. Wala mo po. Baka yun o kay siya na ilang para lang mo. Wala daw lang. Isulo. Tangad mo, wala isulo nga. Hello. Medyo wadagin na lang. Tamura, wala yung mga ng buhok. Ano dito? Oo. Yung, ang iba,
Alipe, iran yan, ang maswa. Sorry dahil. Sorry na. Aray ko! Tara muna. Buto mo daw, ano, buto mo daw. Buto mo daw. Sorry na eh. Lubaw ba na? Ali. Nakakay pa man ang Facebook. Ayun, kaya. Oo, namuli ka na. Ah, namuli na ako sa Facebook. Ano? Namuli ka. Hanggang abi sa iyo. Pero wala daw sa inyo. Hindi po Oh, hindi po hours ay para kinaga. Ang kapusin na nagyaw. Alam ko ang ayos na yun. Dapat, ano na Laban yan eh. Dahil po siya ngayon. Alas 4 na ano, hapon, tapos magana alas 4 man ang hapon. Kinanahayop mo yun, nakakalimutan ko. Oo. Ano na sabi? Oo. Headshot! Sorry na eh. Sorry na. Wala pa ako siguro matulog. Ano daw? Isa pa Ano lang. daw? Wow! Ano dito ah? Dilim! Sorry na. Ito. Golden Head ba yun? Ano pala? Kaya daw, kape. Bitter mo nga na di. Kaya, Siguro magpito ah. Damo. Yun, nagkaroon ko. Okay. Di ba pala, edi, sinasubscribe. Ako may ito ba doon sa video? Ilang portion ba yan? Gawa ko ba yun? Ay, ay.
Ano ka mo sila pa yung receiver nito? Nag-i-stack yan. So, Ano po lang ka? Nasa balita. Yung nalimugod yan ang may ano, yan. May nung yun ako doon, ano mo, bebe. Hindi ako. Maluyo ko na natin. Ano ba? Tiga na ito na. Labawang pa sa Kaya pala di pa na ako, tigiret, ano? Galing na naklas na Again.
Kunwari, Ay, alaws! Alaws! Jepe! So, wala iba na pidaya, bakit pa hayop? Igil ang hayop yan. Igil ang hayop. Ay, pag gusto ko, mawala eh. Pag gusto ko, mawala eh. gagawin ko kasi na kayo. Wala pa ako. Ayun! Basta na yan, alam mo yan. Eh, Manin na. Sabi ako nga hayop sa mo. Bakit ko lagi? Wala ka, bigi. Ang kawali. Ewan ko ba, ito na talaga. Yung tulis ka. Huwag mo dyan mag-official. Pero ba't in-edit yung link? Oh! Suy. Ano yung nasa tagal ko? Ano yung nga, idaaw. Nagaling ko na yun. Nagaling ko yun. Taas ka sana. Taas ka sana. Sabi ako. Ilan na ba ito ba yung Yung mula, sabi yung mula. Ano mo dyan? Kasi mo, yan ay, ano? Ay, gusto. Bok! Bok, lagay dyan pa dyan, Bok. Baka yun na, Bok. Lagay daw dyan, Bok. Lagay daw dyan, baka yun na, Bok. Eh, saan? Parang gusto naman ito. Wala daw ano? Lindsay. Sino pa? Nagmutog no? Open mo girl, hindi ko magkakaawang be. Sorry, chat ko na. Hindi bang gini sila. Hindi ko naman malit.
Maju lagi dyan. Ha? Maju rin. Okay ako. Ito mo na na. Ipang maju na tayo. Okay ako, malit na ako. Tara, kita ka. Ha? Tara, kita ka. Okay? Eh, matik tayo. Wala lang ako. Ha? Pag maulit. Ito. Sound. Kung kayo sa pinagis mo, testing mo. Wala malaman kung sa'yo na mga. Ay, ganyan. Eh, ano mo ito nga sa ito lang na nga yun. Siya makawa, tayo Jiso. Tayo Jiso. Yes. Yes, yes. Ano ba ba? Ay, no. Mas.
Ano? Lagi pala na ano, ano yung may iba sa Ano nito, babe? I-ari ka rin. B-I-E-R. Tapos B. Ayaw mo ba nang pumayari mo nga iba isang puta ko pinayos ko. Yan nasin kung ano, mahulog ako ng wifi. Pero man ulit yung ganda ng pinsin ko. Mahulog ko. Dahil na. Ayun talagang lunutis ni Buddy nag-charge. 96 lang hayop ka tanga. Ako? Marami. Pag ginawa mo, makatulog. Dahil magaling mo lang sa ano, hindi ko hindi. Dahil lang, natako na hayop naman yun. Yo, yan gusto ikaw na kayo. Hey, Jay Bradley. Ako, ulo. 5. Ala, 5, 10, 11, 12, 13, 14. Walang? Ha? Walang. Wala. Ito sa lahat. Sila? Ay, Ay, atyo. Tayo si Tayo, kuya. Lalo yun, no? Pwede. Na. at Ako mo. Ito ganyan. Aloy. Kaya ano pa daw ito? Ma-out na ako, tamakahid na ako. Ganyan mo ano ito. ay, Ano ba ano? Ayun, dakle. Ano, kaya ano ko ba kaso pinakabarato na yan. Dumas naman yun. Kung mga ano yung imali, dakle ka na dyan. Dyan, dakle. Bagong click ito kayo. Takot mo, okay, maga. mga hindi nakakalimutan. Jay, nagulong kipiso na staff. Staff ko biyala. Nilog. Ginauna akong piso ni Kaya. Nilog ko na staff. Nilog ito. Ano, 9 minutes. Kasi abot. Tapos, nakalit na hulog. Tapos, iyan na hulog na. Ay, manan. Doon, piso sana dyan sila tapos mo. Tapos na hulog. Oo. Tapos kaya mo, pinakato siya. Iyan ako. Kapag yung puti. Ipasin mo lang daw. Anong gamit mo? Ano sa iba lang sa inyo daw. Ayaw mo nga niya kuha ito. Dakong naggamit ko. Oh, content daw. Ay, kayo pili yan. Kasi sa cellphone mo bigamit yun ako mo ba eh. Ay, load. Mapalisin siya para siya sa So, ito na yan, yung may sakit siya na. Balaban. Kung pala ba sa ano kaya? May school ang pera daw. Medyo,
Ano mangyayari dyan ngayon na ito? Bato kay pwede yan din daw. Hindi ba daw? Ito. Ano, kita ka man doon ka, ano? Hindi nga, talaga yun yan sa puti. Yan. Kung pang iyo, magiging ano. Baka, baka. Nakarap ka doon. Hoy, tayo mo sila sa... Ano, ang ano. Ganda mo, ito ka mag-budoy. Wala sila yung ano mo na totoo? Dito totoo ng daw pool. Lumangyayari ka, ano rin. Siguro di ba, yung sila, di ba yung Ay, siya pool pala na din. Hindi mo na alam. Dahil, hindi man copy bay. Muli. With ganito, on the way ang siguro 47 okay na yun. 47 na. Baka, ganun niya. Gamit ka. May video daw ko sa'yo. Baka. Mayaman na. Kawali naman ako medyo. Ang mga kagawa ko, hindi kasi mahal ka kasi. Bakit kayo ba? Tayo ka, hindi ang pagkatayog kang Hindi naman ako nag-ano. ako lang nag-ano ka, nagagamit. Wala naman ako. Araliw ko daw kahit kung sa Duwang hindi ako na kung ano ba yaw, pag masarap mo na. Wala naman ako ano yun. Ay, hindi naman ako baka. Parehas kita. Oo, nag-lobby na sana ako. Ganun yun. Hindi ako nagtututo. Ang kabakan ko. Nagati kayo. Kaya, hindi nagkaroon nila. Sabi dyan, sulit na yan. Ang nagtutuan mo sa ano na. Hindi, napagman ako naman sa Mas marami ko naman niya o isa eh. Ano pag nagpakagin mo? Buti ko yan o. Ay, pwede ako mag-ano yun. Wala. Huwag mo muna mag-train. Hindi mo magagay na sa Pero kung nahanggaro, extra yung dati. So, mga ilang sa dati na, extra Hey, skin na daw. wala makita mo ba ito? Kasi yung tapos kanya hindi sinda magano yan. Harap yung motor. Hindi, narinig ko siya, init pa kaya. Walang nagsa na ano. Kaya di ko dati. Pero sa kasaan sa buko. Oo, tasarap. Ang ginig ko kayo. Pinalitan ko yung mga stuffing. Kita ko lang magkaroon ng duman sa Balik pa sa buo. pinililo sa Bisaya. Ang pinagpapili naman. Rapong, parang pinagpapili. Parang Edgar Duman. Kuya, purong kakal pa din. Kasi doon lang nagkasama sa background. Kasi sa Edgar, sige na sa barangay. Pero ko siya pala na daw. Pero ko ang tanda ko. Pero pagbantang ko, mayroon kami maririnig sa rapong. Paano mo yan sa dito sa ano? Pagpasay nila ko ng system. 650 sa system. Talaga na sila. Din sa 650 ba na? dapat talaga. Kaya kung tumapapicture sila, ano? Just me. Tapos pag nagpa-nag-picture na, 5 Kaya pag nila ka uwi na, nila 650 para sa system. Ang gawa pag na-repeatyado na ito. 2.7. Ito ka ba? Kapag mas madali sa harap kasi may baligata. Tapos babaan, base naman siya. Kaya kung yaw mag nakabus, madali. Ano mo nito? Walang ito. Balik makabakan na ka sa inyo. Ako na. Ito, lang minut-minut doon. Bawal ka ba no?
Masyado ka mag-call. So, ano ito? Kaya mapawala sa kacau. Basta siya ay natakacau. Para ini-easy-easy. Wala nang dahil sa mismo, pati nga, nagbuhin ng pulo, bigat, bigat. Utang ilang din ako. At mga nagsisiga naman, at pinagrapyo ko ng ayaw. Paano kaya yan? Dahil naano ko kaya ako, Wala. nakikigsapot niya ako, bakong dinrapyo na iyo na sa lahat ko. Nagsimpo ko kahit na, ano mo, iba na? Ulungan mo na, bago mag-aros mo. Hindi na pati ko man nag-plan, hindi yun nag-utas Kayo ka na rin. pag loss ko lugod sa ano, sisilugod ako nga tayo. Ano yan? Kaya, Nagbayad ka na po. Gulo-gulo tayo. Nagbayad ka na. dahil special yan. So, yung dahil special, so hindi lang ko, panduwa sa ngito na, so pinakalas na rin, ang special. Yun na. Oo, nakabulog na mula din sa may bago kay Kuya, bago kay Yung mga taktak ko na, itaktak sa kuya, kung minamakit na yan. kung may makulit pagkagawin, pinaigot niya doon sa ngito, ibig mag-iwas, tapagaman ako na. Pinaiwas niya. Ako na, revert yung una, kasi naman marang gagawin ko. So, ayos na ano. Kaya malawak mo lang kasi na hayop pag-amin. Pati kasunod kung aking hayop. Ato, mahal. Yun sa kuya, pinaigot sa makulong. Mga perang tao. Perang tao. Yun, parang naginis kayo. Babae. Wala. Kaya ibig sarap na makulong. Umami ka lang. Ako madami, pag may ako, sige, ganito ka naman, ganun na. Buhay niya. Nalulugod ako ngayon ng pag-apo. Kaya na yan, ano na. Mga mga binuhay siguro. Tulong ka ba sa mga pinagabutan? Ako nagabutan na ito. Tapos naglubo naman siya baga. Tapos nagdapa. Yun ba yung dati kayo sa buwan ng ating kapag mga ito pag nararaw, utang mo na tayo ba? Kung pag naidad ka na, dahil sa talaga tayo, ikaw na talaga subuhin pa. Lalo na sa mga bata. Ano na nga yun? Ito na nga ito. Kasi nung pinabuno, kay Gupi, isubuan ba pinabuno na kami. Tapos yan, nagyan na nga tulog. Kaya ako nagyari. Kaya nangyayon. Kaya Oo, ngayon, nagdap sa mga kapos dito. Pero, di po, hindi ka po. Ito, makaano, saan? Hindi sa kaya pagkakasit sa ulo. ay kung meron sa tulog ko nito. Kasi, mga tanong na ano, ganit ngayon. Kasi nandiyan, pwede tao, bukas ka na, dut-dut ko nga yung pintara. Roto na yun, nakikita ko ng papakas. Tapos yun ang medyo Hindi ako tamayan sa papansahan. Ano, praise na, paano kaya napantay na Panginoon? hiling ka na. Kung mga hindi mo parang natin, ay marami. Ito kaya man ito kaya man ito pinipilit sa Okay, may kamabot na hiling niya. Lalo na iniipon niya. Pauna pa tayo. Kaya pinipilit niya. Sinabihan mo lang. Ako naman kaya sa wakta ko. uyak dito na magkapansin din ito. Ano daw, tawag ito magkaka-praise, ano? Babae. Pero mga may trabaho ba ito? Paano mo sa nang pagkait ng Sa pagpapuro ko ng mga item, hindi nila ako magdala. Parang sabihin siya labas na dati. Kasi cry, nasa delay. Tapos ano, may nanood dito. Kaya nga, nagwa ko pa ako. Bagong second night. Ano, second night ko din. Pinakad ko din sa akin. Yun ang sa gamit ko.
May ka nagulugan. Pangit pagulugan. Saka mas maray mas maray tatanan. Mas maray sa laki gear. Makomputer Utang lang. height register. Pero, puro di bukan sa motor bata. Pag pumuna. Kaya katuwa, brand out. Pupunas mo lang ito. Offline sa Tijuana. Tijuana kaya kami. Lalo na ngayon. Over the travel. Tijuana. Dos? Pwede global ang kabahan. Maparis ka na naman. Pujan mo. Lakon mo sila. Dua mo dito dito. Wala ko na. Ito lang. Na kailangan mo. Okay sa pero ano Hindi yun? wala pala dyan. Si Mai? Ano? Isa. Ito ka ba? Ay, ito. Babae. Babae may gagawin. Sabihin kami. Ano? Taon pa ka na din kasi. 23. Dapat matay ka ha. Karga natin dyan ang bubabata. Maray matanda si Dayo. No, may dagat na lang. Ikaw mong ginagawa. Oo. Ikaw mo tayo pago. Babae kaya ngayon. Okay. Hindi ako yan. Uy! Babae nagalit ka. Ang ina mo nga. Yung kayo. Ay, yung mga dalaga. Nailing ka na boy. Parang yung buboy. Kahit kami doon, no? Ano may link ko? Medyo. Anong kunya may cambio? O Ganap ka nilik. common automatic? Sabi ka ba? Bakit yan ano? Ano ka pa yun? May nga na mga Hindi na ka lang. Go mo kami. Para ano to rin ako pinipili ko eh. Ano baga paano? Ano yan ang mga automatic? Ano yung mga So, automatic ano? So, bal-bal. Hirang mga baga maka. Kung talaga ng mga abusado. Hindi ako Mga abusado talaga natin yan. Ako pa lang. Bagay ang kadena. Mabuti man na. Ano yun eh? Ang ano? Paano kaya? Bakal. Babay na lang. Pagdapunan, ano yun? Kasi kami dapat nagkaroon ng automatic ang pag- Dati kami yun, yung pagkamunawa. Mainit. Laga mga. Mga gamit. Tapos kami, ano, kahit init. Kapag kayo, pag kasi kami, yan na rin. Natin. Mga yan baga. Mga bakal. Hindi po mga bakal. Hindi po mga makina ng mga dalaga. Para nagpapahal na sa una yung uning taipay. Kasi hindi mo naubusan ba yan sa isa. Namarapang. So, ito, matipid sa gam. Dinuntan ko nga, nasa gam mo. Ano, kapag ako ayo, Balikan na ba? balikan, nasa April nga. Ay, Ano, so, sa ano, semana, bago dito na sa Langgam, mag-abot ba sa 8? Pero semana, Nasa mga pagpipino. kaya pag ano, halimbawa sa February, magkalimutan ka na. Nasikat ako yung Sa kanyang ay siguro ba sa mga dapat yan o mga ano sa kanyang ganda. kabaw, kung hindi ba, Dumating na ano nag-survive ba na ay
Daw kang may Gawos ka na sa, ano gawos dyan ng mga ano din, ano? anong oras Iba, yung- kaya magtuman. Doon sa, murag mo doon ako dito. How to sa train? Open man. Okay. Nakado. Gano ka pala? Open man sa tray. Alam mo, hindi naman ang klase sa kapwa. Ano tangga mo? Kaya dita. Mamadung. Pare, kung sa nakakalimutan. Hindi naman. Teka lang ito rin kasi, teka naman dyan may mga, ano, natatakot niya ako Siyempre, turog mo. May pwede ka naman. Hindi ka bang itarog? Ganit, ano mo, Nakalap ka naman. oh, doon sa may CR. Nash! Nash! May Facebook mo may day. Bigla na ako Eh, bakit di ko malapit yan? Bigla na ako Ay, nagkuha na naman Dito, para, yan. ang dahil. Dahil kayo para sa kanlik na darali mo na sa kuya. Dito na may Dahil ano pinupaganda, ano? Darali sa kulik na yung gamo. Sige. Ayun. Wow. Asa na yung isa na ko? Yun eh, Wala. apat na jumping. Yan, ang pagde pa malagkis mo kaya. Paano ka na iba trabaho? Tapos, alaga. Trabaho, pangit ba sa nagalat ka? Ano to doon sa dako daw rin, tapos di ka pa nakapasan. Ano pa din Oh, ay. Jake. Ano na una ako, Jake? Nag-go. Hindi ka mo. Singko pa, dagi kuya, oh. Open time ha? Oh, pitay mo. Ay, the open time ka pala Kaya nga na. ni, may ano, sila ako, bagas ko. Okay? Lang yun. Para, Tulog niya na dyan, stop sa, Ito. ano pa na ito, pinilong siya. Service mo siya. Ang quick naman niya, yung stop, tapos kasi nakapasan. Tatak kami. Sige niya ang para. Bye-bye. Jay, ang balik ka na iyo. Yes, ang balik ka na ko. Ay, sige, Brad. May tita. Rod, Ano pag may kuya? Ay, ulan. Dapat na nga yung sale. Wow. Buti tayo mo nag-preso. Pato ka naman, ano? Men? Hindi ka sa amin nagplano. Medyo ka, sino? Pagpa-dress na lang. Hindi, nalabot. Organizado mo. Tato design afro. Pato, design afro. Design afro. Ay, pan ano ko? Yor! Baba na doon, Yor! Pera. Ako iyo. Isay. Barkada akong taga Manila. Ha? Barkada akong taga Manila. Tarami na akong pinag-libre. Buwa ka. Tang inang ay. Ay, wala kang chico kasi sorry. Ay, dinidito niya. Yun lang inikuha ka na. Yan ah, nakikita nito. Oo, yan ang lagit ng ano.
kinalingan ng Ay, budulo sa ano mo. ikaw pa, malaikoy. Uy, paisay. Kaya nagkapatay sila dito kuya madala. Ipasa ko tayo mag-isa. Kasi sa mataka. Hindi mo mag-isa. Sabi mo ba, Facebook mo? Ha? Ano yung Pura kayo ni Bebe. Pura kayo ni Bebe. Kaya nagkapatay sila dito kung ano kadaya kayo dito. Sabi mo ba? Ayos. Ano naman na, G? Pinaraba ko nga yun. Ayun lang, gamit ang sa mura. Ano? So, banda. Makulong pa sa kanya. Patay ko na ilabot na nga yun. Kasi ka dito. Ilabot mo, ano eh? Yung mga ilabot mo. Gosh, okay, negosyo, bye. So, ayun. Yun. Okay. Sabi ko, Goodbye, Philippines. Sa Philippines, welcome to Acro. Wala tayong tara. Kaya nga yun. sabi ko Ganda lang yan kayo, lang. Hey, man, nakadito. Wala tayong tara kaya. Nakadito. Yung mga yan, hindi ko may-open. Hindi ko nung yan ang naging ba. Diyan mo na din. Ayan o. Ilang yan sa iyo. Ipapal. Parang wala ko tayo. Ay, di ba? Sorry. Ay, bubbles ko. Ay, sana nawal. Sorry. Magigila, maayos na yun. Huwag kang magsasalita ka kayo kita isang araw. Dave? Oo, dahil kung ka nakagod, hindi pagkakayog ka. Sabi nga dahil kung salita ngayog ka, ano sabi niya? Hindi niya, sabi niya sa'yo, kapag kita isang araw, huwag kang magsasalita. Wala na kayo. Nagdarap ka, ano ka? Wala nga, nag-save pa din. Kasi na mag-gitara nga. Wala nga, hindi lang dyan. Bang ginugus lang, inarog lang ako. Kaya John, ano ito? Kaya John, natin ka mo sa kaya John. Kung nga, bigla ako nakapigilig pa nga, grabe na po ka, lulay. Ay, hindi ko nga. Nandiyan, yun, sige, kaya alam niyo. Nagsasayaw ka na. Kaya ulit, ano? Ay, masarap mo niya na ayun ka na. Sila sa isbangon niya. Kaya, yung kinanaw ko mga kanyang turog ko pa ang ayun na. Eh, tama. Dahil ko na halikawan ko, dahil ko na halikawan na natansira. Ito siya, halikawan na siya to, yaw. Patunay mo na nagawa po na to. Tama daw. Tama daw. Gapon daw. May daw. Ganyan na yun. Oo, yun na nga. Silver play. Sanay ka na naman po. Napidang queen. Napidang crack. Hindi yung... Ha? Yung nga, dito yung
Ganun na. Ayun na po lang yun. Ayaw, marami yung ayaw yan, nag-down na. Hindi pa ito pula. Wala, masunog yung manto. Stay sa pula na ikaw. Ay, tama, ito ayos ka. Ayun na po lang. Ada yung bayangay na tigday. Nakada ito. Ano ito na kayo? Wala ba ano? Ano ito yung dali sa... Magkano yan nga? Ay, kung kayo kayo ko dinayo. Tulog ko naman. Balik mo lang pa yung ayos. Lalo tinangkan ko ko, ang isip pagkata ko yung mo. Tayo ko dyan ko. Uy, ayaw. Hindi, marimayo. Ano, teka ngayon. Pero siguro, mga Ay, may balak ka. May araw pa ka, no? Ay, malibong ka lang, may mag-araw ka. Ay, ito mga good mo dyan natin. Uwi, laro. Ano mo itaas sa kalaban sa buhay mo? Na-second yan! Ba! Yung link! Talagang mawag sa ibang bansa. Yung papato. Muye. Ako na, una ano. Lamp ka din ang ayos na. Sinuso pa nga, patunay na mo gusto. Oo, sige, mapurto pa ng oras. Uy, po tanaw lang doon doon sa ayo. Ano ba yan? Ang korporo pa? Di ba ang tapos? Tapos na. Ay, nagpapalito yan. Ay, yun na. 10, 31, Kali mo? Sige na, kali na. tigilin ko kayo 7, 31, sa baba, Hindi rin. 31, 31, Ang ayaw ka. Kusog kang ayaw. Love ka. yun na. Uy, ayok. Sabi na. Di, magtulong ka mag-gusto ka po. Well, ano pa? Ano man alam, pinag-pick kayo ng makuha ko. Hindi ako kapapasa ko. Lapay, tara ka rin. Tara ka rin. Tinggal Pero ko ako siya. sila yung hindi ako magpupunta. Ako lang nakuha. Ay, suna pwede sa ano, sa Fatima. Hindi na sukat. Yun na yan. Abot. Hindi, sige, sige. Siglo mo nga ano. Dahil mo na magpanog kung paano. Eh, ano ko tayo, nilulubong ba ko tayo dyan sa tanong. Para may nakarig ng mga aking binubog kumalubog. Pero sa mga kasi nagabigis niya ako pa sa BR baga. Dahil mo na pampalo kung paano na. Yun, so, ano, sina? Wang conmigo di. Abot to. Abot to dito. Kanyo. Abot to. Abot to sa. Yeah. May bridge na alayo po. Tansiro. Ay, dahil kayo kisipil yung ay basta lutan niya na yung Video ako kayo. Mag-bridge na tayo. Ilang mo? Paano asul pa ba din nakalala? Ano ba kami na ano? No, yung bogo. Halika nagbaya. Ano, okay. Ikaw mag-ibusan mo. Ano talaga? Hindi talaga nahali. Makajoke pa ka. Dahil nahali. Tama. Hindi na ang design.
Magkano yan? Magkano yan? Papropel na pero may nakaulo. Papropel na pero may nakaulo. Ang face mas ako natigil sa mata. Hindi ka na makapwede mo respond. Diba? Mas kailangan ko na. Mura na lang kaya kahit sa puso. Oh! Ang face mas ako Nagtiripang si Bulaw na eh. Tataglang ko na ako, mabayo ko na, maglang raw, pasilig ka sa ato. Kaya pala yung gawak ko lang ng pandang. Nako, hindi ako, may natuloy ako kahit ano sa... Magkukot ikaw. Bakit nga ito? Kakabal nito yun. At magpalit ako kay Katog ko. Kaya pero nga ka, table ka na yung parang... Naka-brace pa sila kay Pugyo na. Yung muna ako, may pagpilitin ako sa mga mata. Oo, apo! Ano lang mo lang katulog ng mga ngayon? Huwag minuto mo. Bila bagay pa hindi din pa. Ay, magkamlakaw. Yung ano nila ko? Ay, lahat nila kaw. Direct. Eh ba na takabay ka dito dito ngayon. Pero sa siya sa ang plaza. Ano dito nakasakay dito. Urut! Ano din naman, napigang pe? Ano din naman, napigang? Kaya nga, hindi na pinto. Ano nakakalagay? Ha? Tapos na ako, na Ano magano? Ano kung ano, ayun na isang ano, tapos ako magkano yan. Oh, dahil pili mo mo kahit ako mo kaya. Sabay ano kay ba tapos Ito, ano mga Yun na yun. Ano mo ka? Ano kung palitan mo kasi? Palitan mo. Yan ang parang palitan na. Iwata mo. Kapag kaya din naman, ay na nito mag-aaral din naman sa'yo. Hindi mo na kaya Hoy, patuwa na. Bakit tinonus yun? alat tidak minut. Hindi, kaya nung kuwan ako di ba out. Ay, kasi ba? Paano, boy? Oy, Paano ba? Sabi niyo ko. Adan mo. Sabi niyo ko wala na ako kayo. Ikaw gina. Bakit mga naka... Oh, Oh! hindi mo kayo. Pero kung bata akong hayop ka. Pero ka. Nakapag-break. Nakaulit ka nga. Ano mo? Ako nagpa-brace na ako sa ako, pagdakan ko, tapos nagang ibubot. Mga rin na ata. Talaga ako matanabay yan, no? Dahil Ano na ako. ano mo din siya? Hindi na yun. Ay, ano, Facebook kayo. Facebook design nyo. Burit yan, burit. Burit yan, burit. Pero, hindi kayo. Sila pa. Pala, boy. Pa, Debe. Tapos different dito si Paul. Eh, oh, okay. Ako, yun. Yan. Huwag yun diyan ako si Paul. Yan naman, ano. Natulog, bro. Ang Paul. Ikit mo ako. Paul. Paul. Paul na Ano kaya ako po Facebook? Hello, guys. Hindi mo na kayo yung tuloy-to. Katman na, Tago na na dyan. Tapos, wow. Kerpis bagay ka. Ha? Oh, kerpis bagay mo na ilaksin. Aling Yun, naksit ko. niyaw. Yes, so, subscribe. Ikaw, dito, kaya kung ba dito? Ito mo. Ito ba? Subscribe. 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 Ano? Yan po. Yung i-five mo dyan o, sa burit ng full. I-five mo. I-five. Yan. Ito. Yan,
tapos, yun na ito. Ay, normal. Anak pa na no. Gano'n pa sa nagkita ko rin mo sa school. Upang ina nyo. Matanda pa dyan. Matanda si Kukbo. Pinig. Kapit ka ba? Eh, sa kuya sa inyo. Hindi, ano ito? Matanda siya, Kukbo. Pinig. Ano, Jan. Hindi ako. Lahat ano? Daniel. Lahat. Oo, ito. Pero, Yun kayo nagkaligpig kasi ano. yan, ito man. Alin ako yun? Yes, ayan, nalala ko. Yun, yan. Mga pinakahus, nakakakot na panyuman ako. Alin, ikaw? Yan. Yung lifestyle. Dahil pagpara ko sa mga kumpya, kada ko naman. Pa, makakawa sa business. Magamit ko man gabos, gano'n. Ba't mga kumbag ko mo? Hindi kaya ikaw. Yan, arala ko maghanap pa dyan. Baba. Ano ko ka na? Ako na nga na. Ako daw nila. Exact ako ako daw ay. Baba mo ulaw. Dahil pakababa na maray. Masasak ka na. Ano yun? Ulit pangaran. Maray kapya. Yan, yan. Yan. Yun eh, Paul. Pangaran. Ano mo binang pangaran? Ano na? Duman. Ano mo Lord, pagilingon, Hindi pinili. mo mag-iragod pero lang ka. Dahil na, saan ka na? Ako na. Kung patad niya yun daw. Feeling mo. Hindi, matalas na ito. Ako na. Yung ito rito, 24. 74. 72. Ano yan? Agila. Mabulok na sa agad. Yung agila? Agila yan? Black gaya. Black gaya. Saan? Magluwas ka. Ito mo na school. Sarap pagmasdan. Ayun, hindi mo wala. Hindi mo wala. Kaya lang. Ngayon, din siya hindi ka pa ilang kakataon na nakapagpad ko. Sitting jail. Eh, ano yun? Ano yung on? Ano ka? Sinusakan ko ano? O ano? Matray. Oh! Naku na nabari. Ay, nangahayo ka doon. Para pa Yan lang. Ako ka nagmorkan ng minute. This one. Ako ko na naman. Ay na.
Ayop! Kaya pag ano natawag, paano siya? Oo! Very good! Ya, parang sa dia sabi. Ako na VIP. Nakaban. Uy, sayang. Flowers? Ada pa na nga, yung pagkala ko ito ano. Bago ay hindi ko na ito. Ano yan? Ito, mapangara to? No? Ito, mapangara. Paday. Hindi na nga vlog. Hindi na ka. Hindi na mga kakit. Okay. Bye. Bye. Bye.
Flowers. Na naman. Ah, pero Wala. Yeah. yun, ito nga yung nagdating. Uy! Ano to? Iwan, lagi lang. Iwan. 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 Chat. Iwan. Iwan. Puntang ina, easy. Easy survive. Ito na, iniipat ko lang sa pool. Dito na ba yan? Sa pool, ayun, sa pool. Bakit ka na dumaan? Bakit ka dumaan pa sa ito? Bakit ka?
Bobo. Bobo. Bumabalo. Bumabalo ako. Yeah. Oh, ang ito. Ivan! Ano si Ivan? Hey, Rip. Rip, ano? Phoenix. Romano. Ano tayo?
Paul na. Hindi na live si Paul. Lugado ka bulig din. Ay, ako ludig yun. Lugasa. Napuro kami sa bulig. Dapat nga ganyan. Ayok na. Open mo din kami dyan. Anong karakter? Anong karakter ka mo? Lord, bagat. Ano to? Yung Lord. Lord, Mawagin mo din eh. Masin ka. ano to na ito? Lord. Pwede kami. PJ, pang high school. Pangit na kayo. Gani. Kuma na, patanda yung kuma na. Diduritan pa ako naman. Pero hindi mo try. Page! Page! Wala na cake. Ikaw, Bok. Anong book na madil mo? Paano ito na, Bok? Kumain na natin, oh. Sige na. Snake ko na ako, Bok. Sige na, sige na. Chu, Barelyo, ano? Ah! Suriga, surugan, surugan. Kasurvay ka na, Rick. Sasali ko na. Sige na ako lang. Abot Abot ka ka dyan. Abot mo. Ba't talag mo? Hindi lang ako tao. Abot ka di man. Patay. Abot ka ng dawano lang. Abot di man. Ay, alam mo na. Basta ang buwan ko. Wala ko makakakas. Ano yan? Alam ko na. Naiiwa po. Tao! Ganang ka mo niya ako mo. Iwan! Naiiwan! Ikikilig ako. Ako, napalang dyan. O yan, yan na. Ano na? Oh, puta ka mo! Ano? Man! Ano? Ganang ha? Alam daw ng Sabay ka lang kakalam mo pa lang. Itaguran ko. Natag ako, ano mo? Natulog yung gamit ko. Putang height of life. Hindi na ako at naman yun. Sige, kita tayo. Dahil, kita tayo. Sige, oh. Ini ka? Oo, naman din. Kataysar ka. Ha? Kataysar ka. Ikon ka rin eh.
Puno na may pick. Yan na, sa likod. Ibigtig ka na. Putang ina, super chibok mo. Punta ka mo. Putang ina, gusto na kang brute. Gago. Buka. Magayo, kaya magayo. Kadali! Ayop na natakda. Ganyan ka. Wag! Tulong kita, tulong kita. Sige na, nagali. Quickly. Ewan, Yan na. Bok-bok. Ikaw ba ang kape? Patang. Yan mo na, like, pag-tulis ka ako, ha? Pag-tulis ka ako, bok. Yan na, yan na, yan na. Kadali, kadali. Supatan. Doon kita mapiyak-piyak. Wala na, amos. Nah, ito. Tuli na ako, patigli na ako sa iyo. Sa likod! Magbukso na to, magbukso. Kami bahala. Kami bahala. Tumalo ko pa. Puro sa kabar, bigyan. Oh, yun na! Yaman! Bok-bok! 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 Survey ka ka, bok-bok! Bok-bok! Survey ka, bok! Ano sa lewag ka pa din? Bumalik din. Sige na kayo, naman. Oo, bok-bok. Sige rin kita sagati mo na. Yung Ay, bok! Bok! Sagati ko siya ko. go! Let's go! Ayos na. Isang asa ko, gano'n na dito sa sitahan. Sige ko. Kaya ka naman ako. Gano'n na ba? Gano'n na ba sa loob? Kailangan wala ka sabay. Oo, ayos na. Grabe na.
ano game. Ako, alam ko, kung ano ko. Ito pa ako. Ito, ano, hindi.
Ano, kulay ko lang? Hindi ako sa ano na sa Malaysia na ba? Hindi ako sa Malaysia. Hindi ka ba? Hotel ko lang. Hindi doon din. Ibubura kaya ako. Let's go. Uli na ako sa likudan sa kapunda. Ito ba si ano? Ano tayo makuha? Ano lang po mga ano? Oy, may tramo na po dyan! May tramo na po dyan! Yan sa bisita. Eh? Yan na sa bisita. Wala ko na pa yan na. Bakit? Wala ako.
Kaya nalilito ako po. Ayun kay, ano dito sa ko. Na, tol. Pag nag-internet ako, tayo ka nag-internet. Gamit na sa ako. Hindi na ako. Napa niyo. Ikaw kanker man ito. Oh, no, nice. Kulay kulay pula-pula araw pa. Ay, hindi. Bubo na, hindi. So, ang sing-sing pumunta mo lang. Hindi siya yung gawin na ano mo kailangan. Gusto mo sa ugan, ano naman? Durot lang, kapalaban. Hindi ka. Kaya na life. Ayun ka pa. Okay, alagi na tayo sa talo. Puta ka! Puta ka! Ikaw! Dua mo dito. Dua! Yaw pa sa Alay, ito ka pinto! Yapa! na magkatulog ka na. Natawag na. Tapos na mo sa Itrap kiri kita! Atras from friends, ay visitor, book! Napira ka. Kinot ako. Matartar ba kung ito ako para nagabot ako? Araw ko ito na naman ako. Paul, napira ka, Paul. Napalog na. At nakulog pala na internet na parang kalas na. Ako salita. Wala ako na. Wala siya na. Madali din na siya kahit kung madali. Yun, doon sa mga kalawat ko. Ang hayop. Tigano ko naman. Ayun, may hurat. Nakakapag tayo. Teka lang tayo sa konsepto. Napa lang na ito. Nagiging ako pipino. Napa ay may response. Yun na ano. Pero hindi ko po. Hindi ko hindi po. Hindi ba sila kaya? Okay, dito. Kapira ka nito. Ay, sa kay Kwadyo na nakakaw. Di ba mananad din isuling? Kahit nagpaparaan ako kung natin ko na kukuhaan. Ay ka na sa pinakapuro, no? Ay, kaya. Pinapatan na yung kabubo pa. Ayan, yung naihinig. No trash talk. Ano naman ako? Ano, Rob? Hello, Rob. Oh, matibay. Ito, nakarabag suhay. Yun. Sa isa niyo. Pagkakataon ko na yung kapit. Ako ko pa mga. Utak na nga yun. Parang nakarabag pa nga yung ganun. Grabe na, nagpanong na mabuo. Ay, kaya ka lang mo. Dating ano. Ayan, yung dalawa. Kasi dalawa. Direct suhay yun. Ay! Tatang ko na kayo ng space type na yun. Talagang buo. Punta ko na kayo ng space kaya. Ito kami na iminita. Mati niya. Bakit na space type na yun? Ano ka ba? Wala pa, narinig ka rin dito. As na, kakainin. Pag sige ka mag-retrieve ka, na-block na daw. Ay! Bakit ko sa'yo? Basta daw, patol na ako sabi ko. Ito na, then natin.
ay pagbawas ako. Apa, pamariya tayo, pinapatokan naman. Para sarap kasi nagdawat sana. Yo, wala nga, ikaw na naman. Nagdawat ka. Si Camille, Alangan doon ang piece ang kawatan mo. alam nga mareklamo ka, ako na yung sa'yo mo. Duwang piece ang kawatan mo. Ano ko sa'yo mo? Duwang piece ang kakawatan. Lahat mo, kinilong mo, kakapagpwede. Puta nga yun. Yeah. Gito lang ko si phone. Yan, Gila lang mo ba? Talaga difícil magpupunta. Ngayon talaga. Ayo. Ayo. Lumubog, pinilubog. Ba? Lumubog. Pagkagawa, pagkagawa. Ayos talaga. Lagi na, parang nag-block singing. Nakakainig ko sa phone. Ano? Nakikita ko nga, paano ka ba yung Ayos pa na i-click mo. target lock phone? Ganun po. Napunta ka doon, nakikita daw, pili yung Ano, pwede sa ano. Photograph ng Facebook. Yung anak ko ka. Ano? Yo, mama ko ako. Guys, makakaat ako. Suday pa nang ganda. Sige siya ipang kong hindi bala ka. Baka na yan. Sige lang, Facebook. Kasi nalagay ko. Wala. Parang nagis ako. Walang tawag dito. Wala. From lang. Ako sa tray. Okay man. Palag lang, palag. Okay. Ay! Ang pangalan na po, lo. Yo, lo, tigtiyo. Ano? Ano, tigtiyo. Alam ko na, tigtiyo. Nagkamukod sa akong ko na, talis na ako, ha? Pag natabi sa tray, Ewan, okay ko matanaw, no? Year ko. Wala na po na. Pero kita po. Par, kakalaban mo na. Yung mga nagkatao. Really your face, group na kami. Yeah. Wow, nice. Puta ka na. So, ikaw pala ito po. Bukod na. Alam mo pala mga ganang po. Ano yan, yan, yan? So, ganyan, ito, pisto. Really your So, payo na naman po. Yun ang kayo. Kaya na naman naman, siguro na. Baka na nga. Kaya alam ko nakatigtiyo, dapat mapagana na ako, pag-sika pa ako. At kailan, no? Nag-aabang.
Tuman ka. Tuman ka tayo magmahin ka. Ay, napuputin ko. Sino? Ay, ganda po tayo! Tayo! Ganda po tayo! Bubo po tayo! Doping sa ka, nagdadaan. Ew! Kailangan mo bang kumain ng bigat? Sino? Ano? Sino to? Sino lang po? Takot ka, bubo ya! Ew! Ay, pagkilala na ako. Ew, bubo ka na na! Oh, Blakakyaw! Pero mo, nananabulong ko ba? Try ka na po lang. Ikaw, ay, pagkilala ko sa nana ko na buta sa Oh, kapa. nilalaw ka na ganyan, tulad ko, Marjo, yo. Dahil nakapit kami ni Kuya, tapos nung kami ni Sophia. So, kapag kami GP, Okay, pwede na. kapag kami GP, ako kami butog ko. Kapit kami. oh. Kapag lang kami. Sige na, legit. Sige, legit. Jeep, kapag ka Jeep, muna Jeep. Hindi, aligpit na lang. Gusto ko ka Jeep. Sige na, Lawan. Ano? Ano? Libre na ako. May pata, ano chance? Kani? Ano ni Boy? Chance. Ay, ako sa Jeep. Naruto tayo Jeep. Tayo result tayo Jeep. Chance. Hindi mo kaya. Chance. Legit. Kaligaw. Chance. Ayo. Kanya ito. Chance. Night. Night. Yan. Water ka na. Dahil. Water. Water na nakukaya mo. Tapos ka man mababa. Ako magkakay. Ako malapad sa hindi daw. Sige na kita Water sa pagkanaas. Ayo. Ayo. Kaya nga no. Water sa na. Hello, bro. Lagyan ka ba? Ako na kaya video lang ko. Ano po? Lagyan ka ba? Hindi mo kasi na wala ito. Video ka. Ano Pwede. Ikong tatambo. Ano to? Anak ko na. Pana, ay, kapag ko pang ano, bumba wala ito. Matuwa. Hey! So! Sorry. Pinalagata? Sorry na. Pinalagata? Pinalagata? Patata? Ano na? Ikaw tutan! Sarap-sarap ka daw. Kaya mo duduwa. May day na kay ako. Eh! Nadapa! Nagawa kaya. Eh! Nadapa! Ew! Sarap ka na Ew! magawa. Ew! Sarap ka daw. Eh! Oh! Eh! Bubo! Eh! It is not available. Eh! Bubo na nito. Kahit sa nang stick ka eh. Bubo na na. Ikaw Grison. Kahit sa nang stick. Ano mo daw kuna? Eh! Inside. Ano pa doon? Ura din ako pala ng panduwa. Dangag! Ayok ka! Ayok ka! Ano ka pa? Dog, ako pa sa laging panduwa. Panduwa ka baka. Panduwa ng payo mo nga ka. Matayaw na hindi ka sa bago. Ikaw noon! Masunod ko maglaog! Ikaw gano'n nakatukaw! Puta kaya sa layo to si Bo. Stop!
Ay, Oy! ka lang. Bisa, Jo. Yo, ay ka lang. Nice! Yo, ba? Sana ka ba kayo? Ikaw nagadag ko. Salamat. Ano? Hindi man. Kakapundo pa lang. Hindi na ito. Ano ka ng simpo? Ano ito? I love you so much. Ay, Ano ito? sila nagadag. Ano ito? Ikaw. Ano ito? Ikaw ba eh? Ano ito? Ay, tumalis siya. Ano ba? Tumalis siya. Bubo ka na. Bubo ka na. Aray ko din. Ay, tigil sa ulo mo lang sa ko. Makeup day. Uy, kamu kaya day mo. No. Bumulit ang ulo ka. Pag nagadag, mamay. Puro kang highlight na yun. Alam mo, pagkamalang mo. So, ito ba yan? Ba mo lang ang tumahat sa stage. Ikaw ba nga na ako? Gawin dyan! Bubungay! Balik na mo na nga, ipigyan, pinpa ka mo nga. Ha? Tingnan nyo. Naglito nga yung siyak. Teka, raya kang duwa. Hindi, kilaya ka doon. Hindi, ka ang dahil ka na tao. Oo, may nagabang pa eh. Dawa luwas lamang. Ano ko? Rekyabo. Ako, lahat ano ko. Let ka na sabi. Yay. Uy, sayang. So! So! Saan ka dawa na tinga ng Ay, man, ano na natin? Ulit sa atin ito. At yung tanong, Wala, bigay na ako. Ngayon, kanina tapo ka ng batin mo. ako na naman kasi pag-ipa. Nakasutan. Ikaw lang pa mahal sa Diyo. Marin natin Julia, kaya ba dyan ako batay ka? Ikaw. Gado daw. Ikaw na tayo. Kilala, kilala. Kilala, Pangalan. Ayan na, sinagamit mo. Pakala, pe. Ay, tinta ko sa radyo. Pakala mo sa'yo. Ang mga yung pagkata, no? Bawa na nga. Dito, si Marjo. Ay, tadilaw tao. Pangit mo ang hilis. Ay, Katabok-bok, tumaturo ka na. Tumaturo ka na. Nagtutulog si, ano? Hindi ka. Ay, nagtutulog. Ano ito? Wala. So, taton ka lamang ko. Ano? Ano? Hindi, magkakaroon ko. Nakaos kami sa iyo. Para ma-confirm ka kayo. Pero confirm ka talaga. Pag yung ID, Lemon, ay, para kalwan. Bako ko na nga, di mo nga. Payo! Tato! Nagkasukalap ka. Bukan ay ko lay.
Ano gusto daw yun? Maliw. Natawag yung pakalat na nalaglag ako ni JP. Ah, nasa ko. Natawag yung pakalat. Dahil mo baga sa luto pag sa kulit yung pinag-review ako natin. Oh. Iba kang dadamot ko. Iba kang dadamot ko. Kasi kung pinaramdo ko si Joy kung natanaw pa yun. Natawag nga yung pakalat. Naramdo ko tawag ka sa ulit yung pinag... Ano daw ka nag-review ako. Nagdagdo ko tabag ako. Maturong ba daw nakahungo daw ka? So, nato. Okay. Ising na nga ni. Ano? Ayos ka. Ako nga na dahil sa iyong buha ka. Ay, kaya ayo. Nakakamapin kita to, gamit kita duwawan ng turto-turto. Nakakot. Nakakot. Bilakan na. Basta baka Kaya kumaganda ka mo sa trash talk. Makasubok trash talk si ating. Ano kayo mo? Kasi ano rain boy. Ano? Abang lang, abang. Nag-aabang naman. Ano bro? Ano pa lang dali? Ano yan? Parang mas kita to. Dahil, ikaw man ako, iba na ako gawin ko. Relative ko to, ako to. Patuloy. Sus, abang! Ano, patuloy? Paul na patuloy, Paul. One. Then ako dyan. Oh, may I love you na to, Lucio. Sige ka na sa dito. Sige, kami dali. Ay, sabi na ako. Happy ko si Bo. Teka mo na magpapiro ko. Wala na, narinig ko ah. Matalog yun ay, tira mo na tatao po ka. Sige na po yung. Tuta mo. Naabangan na. Wala akong panilalag ka. Wala akong panilayog ka. Nagsakusap kayo! Sige na, Nagsakusap kayo! Ayaw na ako ng pampalanganin. Sayang. Patay ko ta. Patay ko ta. Sasawa, yipi. Ayaw mo nga, yip ka. Kapag ko nga akong badil na, yip ka. Ay, nag-uusap. Buwalay na. Hayop na ay, wala na pala. Kayo pa din eh, yung daw.
At I love you. Sa ano ni Bok? Ayun. Yan, makaling dyan. Hindi ka pa rin mo. Regulate, no? So! Bobo! Ano? Hindi mo nakagana? Maraya ka na, ayok ka sa yung pala. Bobo! Ayok ka, bobo ka, bobo ka. Malas. Gusto mo na tanad? Malam na tanad ako. Wala, bibigay ka na. Sige na. Ready na. Ano, harap problema. Dala nung kabayan lang ka. Game naman ang inasa ko ligdi. Puging ka po. Puging ka po. Kakali ka na. Hindi ka mag-itsura. Huwag ko kapag ang ayos kaya. Bobo! Aki! Yo, nagang aking ayos ka, daga pang ayos. So, ano? Nagali! Dahil na nagalit ka. Balik ako, boy. Nagali. Ganyan alis, boy. Hindi daw, ganda na daw. Matitigan ka talaga, boy. Matitigan, eh. Sige ba, nagang ano? Magagadan! Kaya ayos. Wala pa ako, bo! Ayos to. Pa-autograph ka muna! Skill mo ang ayos. Ganda. Yawa ka doon. Kaya ko pang ayos. Kaya ang pipig ko. Yo! Doon ang ko pa na yung daan. Yung boot. Ubo ka nga. No! Alam mo, Yan, nagadan! alam mo, ano nila ko. Kaya ko bubukan. Takala ko sa tukay. Ay, dapat! Ito! Magagadan pa ba yan? Ay, ito pa na. Nga ta. Bobo! Bobo ka lang! Boboy! Bubo ka kayo. Bobo ka lang, Para boboy. pera buhay mo. Bobo ka lang, Patro tama. bobo ka lang, boboy. Bobo ka nito! Akit nito! Akit ka. Marami pa kayo nabigat. Uy! Agoy! Ano? Bobo kayo! Natakatulolo! Yeah. So, naubos ang reklamo mo. Kadang ka, bubo ka nga. Hindi ka pa nga. Sabay doon. Bago ako nagkaulo. Ang ayos kaya. Kasi rin bigyan nga ito. Mag-click ka dyan. Sige mo. So, kung sa, dahil gusto mata na kunaon. Kailangan na mata ko na. Yo. Ano
Ayos niya, inuto ang kalaban mo nga ito. Huwag siya kalaban. Ay, ito ba? Nagadampak at tarunan. Ganyan ka. Bubayo. Wow! Oh! Ang probinsyano to! Ay. Yo, kasang ka lang kayo ka ano? Bawas kayo, bawas kayo. Yan o. Kasi mo, sasandigan. Paano na ito? Uwi ko naman. Kamusta yan? Tangayip naman. Ang probinsyano to pre, ang bobo mo. Isa ka rin. Yo, ayok ka. Magayas ka mo. Sukot ang balay ni G. Kakakumpit ka mga sa buwan ha. Uwe, makairang sa buwan. Umulit ka lang. Isa na pa! Lukas! Bakit pa? Ano mo sa payo? Pagkatubo. Yo, Dami lang na payo. Ikaw mo. dinondonan ko lamang na yo. Yung payo. Yo! Ano nga? Tatanda ko lamang oh. Sige na, dagdag sa kapo. Hindi mo po kayo mo. Pamasko ko ng buhay. Ay, payo na naman! Papapo na ako sa kanya ngayon. Nagaganda ng kalang. Nagaganda ng kalang. Payo sa school pati hindi magayara ko. Kamas ko. Putang ina mo po! Wala na pa rin! Putang ina! Dispis! Oh! Ayok na na! Yan mo! Ubo! Ay, bubo na Hindi na naman! tagalan. Bubo naman! Kanina ko na lang ito yan. Uy, duduwa! Bubo! Ayok ka! Bubo! Duduwa, ya. Sige na, sabat ko pambumba mo! Bubo na! Anong ranganan? Ay, ano? Ano? Ah, papalagay ko ba? Sige, ito mo! Una pa na dyan sa taro. Kami diyan. Ate diyan. Ano attitude? Attitude na ka nga yun! Wow. Yo! Ayok! Ante. Kasi hindi nga gila. Chu. Chu, nagagawa ko Kumbahan. Pinagalan, piningayit ka, kasi sa'yo mo bubuka. Ako tulog sa nagad ako, ngayip na ako. Yan nga ngayon, yan yan. Ba. Ano yan mo? Ito ayo. Yung kulot na, ayayat na. Teka nga, may balak mag-baskot. Ay, no. Teka na, agad. Ito lang po, Arbo. Ako din pa, Arbo. Okay. Putang ina.
badil ko. Hallelujah, kung badil ko nga yun. Ay, nagadal! Basta ka mong kalabayan! Yan, kaya badil ko. Iyo, adyo ko po pa. Yawa ka dulong! Yes, mo ko Oy! Nakayang hayop na natutukuman. Nakabo ko lang kung ba mo. Nakabo ko lang kung ba mo. Puntang ay. Oy! Oy, makarilong. Ang bobo mo, tanga. Ba't na naman? Ito na tapos na po. Wala akong doon kang kahit paliguran niya. Hindi na kayo! Mug ka? Mug ka? Ba't ako ito kamusin? Hindi na magtitikinat. Hayop ka. So, punta nga tinukan ako. Lupan ka pa. Ano po? Kuyutan ang wala. Ano? Diyaw sa bubo. Oh! Uy! Gundin ulo-ulo! Gundin ulo-ulo! Mabuboy! Ala, yaw sa kumbumba kumayo. Putang hayop man. Turbo na kayo. Ako palat kailan. Ako palat kail. Putang ako lagod na last kilo. Putang ako. Dino pa, makairak mo. Ayaw, nagkaroon ko sa nababit ko pero hindi ko na yun. Pero na, nagpipon. Ay! Ano pa? Kawa! Kung na nagpalit. Palit kaya nga yun. Agulin mo pati yung... Ah! Okay, last day. Lahat ang kasi mo. Dahil na nagkupang may po. Dahil na masuhay. Lumawag na piran. Piran, sige. Sila ka nag-setting na sa sesyon. Receiver yung trigger. Tignan yun na. Set na book. Ako, dyan na nga eh. Pagod mo ay upper skill naman. Nagkano siya pa yun, no? Matinig ako ng kayo. Ano, ako naman yung medyo first skill. Mr. John, kulainan dito na dahil nandito na si Mr. John. Dali ko na nga yun. Bakit ang bubo naman? Ako nga dito na magpapili. Nakabangon ka na. Nakabangon pala. Naku, mo. Patik ka. Ito, durog na. Ay, dulog pa si Tawag! Wala ka sa... Makaula ko. Ito, Ake! upo nga yun. Ito, bubuhan. Ano? Ano?
Ay, para sa dito. Ay, para sa dito. Ay, tagay mo na. Tanaw na balik sa mga iyo. Ay, para ganyan dito. Nakapaskit ko tapo. Ay, kaya. Ay, para makabong na duman. So, matalip po. Ayos na. Naku, nakapag mo matalip po. Yo, busito. Ay, ko. Kaya nga yun, kaya di ka I love you, I love you. Dali ka to. No, dali ka to. No, telepon. Dali ko na lang. Wow. Oh, dali mo ba? Ay, na, nagkaroon na siya kung lang ko ang ginagawa. Aba, kaya nga, ito na. Aba, ito na. Ayaw, I love you. Ito na ito. Kung hindi naman ako kami nag-isa. Basta. Sana. Sana. Yung napag-game ka muna. Ay, tayo pa ako na yun. Pagpunta. Kaya nasa likod ko pa. Kung sa likod ko nag-aayos. Yung pang-isa. Saka yung ayos na, di ba yung ayos ka. Ayun ang monster. Ang ayos na. Hindi, magkakaw mo na. Bakit na rin? Ang gawa. Okay.
acting ko. Okay. Ito. Nakakay mo. Ayun, Kaya Elden na. Daron mo dikdik. Hindi ka din. Ako rin. Ako na sa makapos. Kaya sa dama ka po. Ako na, diyan mo daron dikdik. Ang pinangwalatan. Hindi pwede daron dikdik yung... Si Jay, ikaw nagdating Jay. Ilakbag ko. Hindi ka nagtakbo. Anak. Ay, man. Ako pa nakakaan. Ako ba kumakaon? Ano ito? Tapos sa ako. Magawa niya ako kaon. Gumuli ka ako. Wala ka lugod. Kamuli ka ba sa sumakbo? Tingin-tingin ako na. Katamang isa. Kapatay ba? Kapatay ba? Nagkiri mo ko na magkawat ka rin na. Pag nasa sa ako, di ko. Hindi ako nga. May Kasi balik ko ba yung mga sasabihin ko yan? Bakit ko yung medyo pa yung makita ko yan? Hindi na buti na kami. Hindi ka maraming ganda yung kasako. Ayun, kaya nga. Isutas ba nila ko ito nga? gusto mo to. Nag-81 ba? 81 star? Galing din na ako. Sige ka kang pala na. Sabi ko, basta ko yung Usahan ako mo. Uglong ka. wala mong balangay ka. Maliban sa tabi na kalanin na masarap na kalanin pala yung bubag ako yung kalanin ko bumalik. Araw-araw nakasakit. Sige, pag madaw ka. Ang mga lahi ko araw-araw may balita ng mga ay! Kung patay na Abang ka, naiyak eh. nagsama-sama lang ng mga pamilya. Apel-apel lang. Ano ka, balik pa ito ng balik ito. Hindi, pag-ukaw na po. Paano kaya ako bibigyan? Hindi, pag-ukaw yun. Gawin ka na lang. Pag-ukaw pang gawin ko Paano lang. kaya sa Hindi, nagkakaw di malong ko na po. Ako manig ko na po. Ito ka nung bulat. Kaya sumabuhay ka na. Hi, sus. Nagsama-sama pa nila yan. Bakit? Bakit? Well, I love you. Really, really. Ang ano nga nyo, makaluwang si Zuri.
Oh, gano'n ako na nanonood ko nga. Wala ako na ano. Kasi gusto ko. Ayoko. Ako kayo mo. Kailangan mo para system yung wala. Basta ka na. Wala na, sabi ka na, bigyan mo ta. Okay, ma! Ay, ikaw na pag opinion mo dapat nakapag-i-up mo. Okay, man. Ano ko na sana nagaton? Okay, man. Nagaton ko na lang. Bakit hindi ko mag-usap? Alam ko naman about. Ganda ang kicking mo. Sige. Lahat. May ano ka? May oh. Paano yun ako? Dahil mayroon na ako, di ako mapapasa, mayroon na ako. Typically, in Kalo. Oh, paano?
Magaling talaga siya. Mau ba sa kong comment? Hindi, magkaraan na kamo. Tagan sa na. Ako kaya ano na sa mga. Ito lang ba? Then, hindi na sa taon. Yung taon ng susunod. Wala mo pwede magkano nila. Kasi yung kinagbilawag mo naman, napulong mo ito na parang. Ano yung kasi nag-count na lang sa dalawa? Kasi nagkong Pila mapila ka pa sa sabi. Malulun. Pila ka? Kaya dyan nagkuhan, parang magpagkuhan. Ano? Meron, bakit eh? Talaga. Ano yan? Yan ang ano yan? Ano yan? Nga, ganyan eh. Pili pa yan o. Mga mili. May kanini skills. Kuya, yun. Hindi mo ko kita sa kulay. Ano kaya ako?
Then I pidal, really are play. How lang mo ka? There na. Then karambit, more, na-retrieve ko. Totoo ka man. Really, no? Na mga ang pangako. Ganda na yun. Gusto na ko. Sabi. Ano? Ganda na daw. Ano mo? Ore, hindi. Yo! Baka joke Hindi pa talaga to. Ano? Kaya araw. Boy, pan! Muy pa doon. Matagal! Subay pa doon. Ulat na. Bakit pag ginagawa mo? Hindi nagdadala sa iyo. Yan, si ano? Nakakatrabaho pa nga nila. Pantay yung kapling. Ito pa lang ganda si Hello, ma? Hindi. Oo. Itong ano, bumakuin na ng lalaki dyan. Wala ko palilo. Ito, ang bukar ka, nakatabakuin pa sa likod na siya. Basta na, agad na. Ano nga? Ano? Yan, gano'n. Alam nga. Oo. Kamay paro. O, dito. Ano? Hala. Ganda na, nilang mo pa sa Facebook ko, ganda. Kaya kasi jawan. Isa ganda. Dawai lang mo, pangalan mo kung ganda. Ano yan? Ganti. Yan ano, tanga. Ano kayo? Tikman! Yan, Stam!
Ako lang to. Ini malah anak aku masih ada. Uy. Kung nag-iipin na medicine daw. Sinito ko, nilagulot ako yung root na yun. Sa baba pa nga ito, tapatin ang kaya. Meron kaya ang ano, ang kaya, ay ang ano,
Chris, mga agaw. Ayun, ako din ko na ako. Wala ko na ilitan na badilo, yan o. Wala ko na pala, iitin ko ako. Laser, mapusugo. Ano? Pakulo nyo, ano, mga ito mo. Kasi ka lang, pakulo mo. Ano ba ito? Got me cover. Ay, Alam ni kita. ito ang utak mo. Diba? Oh! Oh, shit! Ha? Yun o. Well, ay dahil na lang. Ano na sana ako nga rin. Ticket for today. Tay. Marami dito na lang. Oh, yo! Oh, maguloy ko kaya maguloy. Pero bang lahat? Kaya wala dito, wala dito. Ay, ano, magdala ka sa loob. Mabiyo. Wag po ako. Ate. Sayang tayo po. Let's remove it. Ayun, ano.
Meron ako kayo. Kaya maipag-isipan lang diwa. Ay, puta nga yun po. Magabado pa nga. Kaya nga ako lang kasi madali mo madali. Lalo kung wala sa Kaya nga, piliin nga yung gusto kaya nga yung may namagaon. May kapimpan ka dyan? May kapimpan? Sabayaw mo na dyan kita. Wala ko. Ha? Gusto ko. Ay, pagkakas. Sige, tanga. Oo, sabi mo na tayo, magsabay ng sumi.
Apoy, grade 2. Putang sarap ko Wow, nga ayo. Walang ganun. Tulog ko dyan tayo. Ito nagtulog. Gamit ko. Tawad, ay, nalilipot. Oh. Yung mother. Ganyo ka. Ah, putang na. Kunin mo na. Ah, puno. Orang yang laser, dapat kayak pernah itu orang yang laser niya, jadi sama mamuhay. Laser kanina. Mamuhay ang pag-break ka sa kapin ay paglinis mo. Paglinis mo. Ay, putang Pwede mo mga kapin. Oo, mura ko pangit siya. ito, inisip mo nga ako. May mula. Tada. Yan na yan. Ito. Ano, ito ka makahon? Ikaw mo. Wala na din. Wait. No, bilang ko pa kasi dito. Sumunod ko. Oh, my. Dahil ko sa kamay ko eh.
Depends. Yola. Well, paano daw ba Nagbubuhay ka baga Liliser ka. Naliliser ka. Nagbubuhay ka. Pag napuwi sa membership ka, magkabuhay pa. Ah, Yeah. ikaw, good. Sabi mo, boy. Boy. So, magdala ka na natin. Tingnan mo. Magkwanto niyo, di ba? Ciao. Kahit na medyo malala to, okay lang. Ah, Yung nakikita ko. Alam, kinaangat pa kayo. oh, shit. Ayaw ko daw mga bola na naman ang Go ka na nga eh. Uy, tanay ko ng kulay. Aray. Yayo.
Daw mga hayop, dito sa bali. Ay, doon, nanawag. Wala nga yun. Balik ni Kilo. Yan ako kayo daw, saka kayo nararamdaman. Ikaw mga hayop, wala yung hayop. Si Pete, ano, daw ha? Sayang, sayang. Pete niya, tama. Ang talaga pa. Yakut ka ni ate. Tuloy mo. Ate! Bumagsak ka. Alin pa? Black. Yan. Yan. Pinigyo. Pinoya. Arut. Bukan tangan.
Oh, very good. Oh, yan na kayo. So, oh, Uy! Paano ka papakyaw? Ay! Oh, yung... Oh! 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 What did you? Go, go, Hindi ko makakabuka ng tao. Oh, bulag na sudua. Gusto ka ba? Oh, hindi na sinusunod. Ako daw. Kakamay. Ano, pwede? So, putang tigbanin na kumayo. Binibigyan pa lang. Uy! Pwede ano, Inutang ko eh, inutang ko. Mama, Mia. Baru na ito. Utang ha, yung po. Ulog na kanila yung ibubos. Natibay-tibay naman. Oy! Oy! Kaya nakanong ka pala, hindi ka pala nakakari. Like so. Yung oh, bawal sa ko. Kaya nga, mga ulukon.
Bagong pangusin ang computer. Ang nag-aaral na pala kayo, sili na. Pansit! Dua ka, pwede ka papaya. May watikwan. So, so, yung Uy! So! Look, I'm back with shit. Ay! Look. Look. Oh! Nagulat Kaya ako. nakakalasalita. Oh! Oh!
Pero di ka rin, Isalkan niyo po. Hindi yung portable. Okay, yeah. Yan. Buhay na sa dili mo. Yan. May batik tray. May batik tray. Ano, sa ito. Sabi ko, hindi, buda to. Yan. Bok. Ako manahay, double O. Ako mga Go. Yan. Hindi na to. Hindi kaya tumakit. Ayaw, para mahanap ko. Ito.
Hilig sa tingin ko. Guys. Kasi doon sinakabot si Dixon yun. Dito sa bimo. Bago ko mga mag bakalo kasi ako Ayun na to, piso na. alis ka doon kasi ako na ano makaya Ang first life ko pa nagbago. oh lagi ano yung kaya ano Alright. Ako Dito, typhoon. Dito. Typhoon. Walang. Typhoon? Oo. Five, four, three, two, one, let's go, go, go. Pulo ko Patay ka ngayon ka. Aray, kuha nito. May doctor dito suwat na ano. Pulo ko na kami. Hindi kay Dulce. Saot ka. Mga malakas tayo. Nothing is sent our way. Ano naman? Ikaw mo na mag-trip. Ikaw pala, Kyrie. Wala. Ay, wala. 3, 4, 3. Good one. Ito na. Oo.
Ano? Moral boy. 11. Ang buhay gate card, issue ko pa nag 3 times. Hindi yata. Yata. Pag di mo tatanang para siya sa ngayon. Ikan nakatuloy ako dito makain pa. Lahat. Matanak sa buwa. Buwan na ka ba? Una? Ito kaya nga, ipadaya ako. Kasi kalabangan. Sabi ko malat ko na nga, alatan mo ko ba? Hindi daro ko. Ito mo, palanit ako. Diba? Hindi pa nga nagkatara ng gapos ko. Hindi tama. Balit ako pa, balit palak, mandara ko lang na ikaw, tignan nyo. Kaya pala today. Ubus! Hindi na dato. Bigis ko po. Hindi na ba? Nakakalatan mo ako, tara. Hindi yun nakakapot ko sa bigis ko. Atan ako din ako. Nakabang na naman. Kasi kaya mag-iwa. Ito na yung ikaw. Ang dami sa dato. Lakan. Nahulog ako. Ha? Hindi ka na magaling ayos. Ang sabi kita mo. Pera na ayos ako. Tawag na. Pagturo, ba ayos siya. Di ba hindi ka pa nag-ugot na ayos ba? Kaya ka mong pulinaw. Paano mo yung bigyan nag-trip? Pag magalang ka, ay perso. O ano, Perso ng Mongolo. But may, Hindi tayo kama. kung ayos ka kung ang kape mo, di ako pinapin. Ayos ba? Kira niya ako. o ano, kaya nga na, hindi. Ayos ka, ayos. Ay pa yan! Madali, oh. Kasi ang hindi ko na bulong ko. Magkakaroon pa po. O ano, ate ayos ka, ayos. Kayo. Morago no, ang gusto niya. Oh, di ba? Di ba yung dito ko? Suko. Matay pa. Dito. Ayaw ka. Easy. Kalang. Ay, beauty mo. Yan. Ano? Ano? Agad. Laro lang ako doon, ayos It's na. wrong. Di ba tanong? Wow. Wow! Ano ito? Sumatay, madali. Pinailing iyo. Kung tayo na yun Boy. Pinailing ba ito? Paano ba napakatay? One. Wala. Pinailing ka kayo.
Gilid ka na. Gilid ka na. Hindi magtaaw. Hindi ko get. Ano ba yung sito? Ang nilang ko parang gano'n ang may. Ako nagpapakain pa rin na. Ito pa na ito nangyari house clubs. Gilid ka na. Ano ka tayo mo lang? Boom! Boom! Sige na, dito. Nag-shift. Tap. Bilang sabaw sa mga Diba yun nga yung pali? Yung timing niya. Ano nga ako? Ano ko sa'yo mga guys kung kami, hindi mo mag-isang doon. Yan o, pagpupunta pa ka. Uy! Ready kasi. Yan. Uy, Ay, siya lang. Kasi nahin ko. hindi ako tigwan siya dito. Sorry na, sorry. Uy, siya kaya ito dito. Sure, Sabi hindi tama ka ko na ito. Uy, siya na ako. Ay, nakulog. Hindi ako gilid. Ang gira rin. Yan na, wala. Yan, darmigan na. Saka yung nag-chat na dito. Ito lang i-text niya sa iba. Ako man nga sa iba. Ano, any last word? Any last word? Sarap may nang balak. Pwede sila. Pwede maging, ano, permanent. Sige. Okay. So, nag-ilog ko. Last week, ito din mga dala. Sorry. Oh, nice man niya ako naman sa Korea. 30 days. Then ako manap-hanap sa imo. Thank you very much. Pwede. Ayun lang. It's no, I love. Iba, So, ano? Sige. Sige. Bilin mo na weekend. Piran na weekend na siya. Bilin maging good. Pag hindi ka weekend. gusto ko na. Ano ganyan? So, gusto ko na ito. Yagi. So, bakit ko Ay, puti go ba yun? Straight ka. Piling na ako. Ay, agreed ka. Ewan ko niyo. Bibili ka ba? Ano lang? Sarap ka. Ano lang? Opening. Pagkatapos ko, open na mga ano. Sila ko lang ng meeting. Sa weekend na ba? Hindi ba mga Hindi mo ko yung Ah, yun, nalipunaan. Yung uli shotgun. Hindi ko ka naman. Ay, di, nakain ka naman. Oo. Uli shotgun. Yun yung
Oh, ang galing-galing nila. Yung kamuti ko. Gusto ko to, by 161. Yung ko tao, to. Ano yan? President, basta ang reklamo na ano. Tug, may tug, tug, tug. Anak ko, ay sila, kaya. May barabas ka ka. Yun, ha? Eh, wala na ako maligo. Ano ito to? Ay, ito nag-aayos eh. Hindi ako maganda. Kaya pa ako. Kasi ka to. Tama. Ano ito to? Ganyan. Tama na nga yun. Napay to, Pinog. Hindi ka natag sa baliot to, boss. Hindi. Eh, pero, Ako. Mahal ka. Laman kita. so, Orange siya. kaparaya. Pwede mo na, di mo na. Kaparaya pa ako. So, paray, parang kaya dito. Ano ang to? That's why we get it. Wow, wow. Ano na to? Grabe na naman ang naman niya. Ay, naglaba na dito. Alam ko kung buko. Ay, Ano eh? Oo, ano? Ito. Depends. Times 1. Tapos. Pwede walo ah. Ah, wala, wala. Iliya dito to. Ah, ayos ba? Sumakot pa galing ko na dito.
Ay, nabangan mo na. Kung kita mo ba nakakal, kung sila daw ako para sa kasi na yung Ano siya mo tagbitisin ko? Mga kurang siya mo tagbitisin. Dogs, mga kurang siya mo tagbitisin. boy. Mga iling nga tagbitisin mo. Iling nga tagbitisin mo tagbitisin ko. Aklap. Ay, iling nga daw. Kita ka mo ha? Bakit ka nga ito? Arthur, dahil sinaman ako. Ay, iling nga daw Ginamot sa ito. Ay, iling nga na. Kung sino nga dito tagbitisin. Kira ni Kabo. May duty dito. Kasi ako sabigang sa isip ko. Hindi na magkasi dyan. Naglalakot kayo doon sa PC, di ba naglilis? Pero sino po pag ginagawa sa PC? Para buwan na lang. Lahat na lang eh. Kawat na. Tapos na ako pasindo. Mga bulok. Hindi na nagkataw ko pira. Puro pa nga niya na tapos iya na susunod na moro ko bilang pagkat. Nasaugot. Kira niya. Hindi na bayro show you. Mali pa yata mali pa mali. Really, that's all. Tayo baga ano to? Tapos siya. Kaya pala nung Ayun, may tapos. Na, pagbagong ka.
Tuloy mong ibong. Okay, guys. Ganda. Ba't makapi ko noon. Ay, kung nakukulit ang mga ibang Gusto mo ka ba nasa itong salita? Pinabibigyan ko, mahiligyan ako. Galing pa man to, ay gusto ko. Kaya ako ngayon, may sarang ba na kasi na ngayon, ganyan na din. Ang bulit ko. Wala ka. Right na ni balik sa pero subod mo adun sa salito kay yung nakaubat na baga. Sila ko talaga ba sa ito. May ano ata? Ayun na nga. Ayun na kalong-kalo yan. Ano? Sayang kay Toby. Kaya mabakal dapat. Wow. Wala mo nga po, Tayo. Wala na akong paano. Saga naman. Out na sa to.
Ay, talagang gagawin ko. Kaya tatindi ako ng tao. Ay, Okay. sigurado. Leo. Tayo. Ha? Kanya man ang tigagamit. Ikaw mo siya sa diri nga ka. Kundi kami gusto bili. May binitaw. Ano na? Ha? Matog. Yung pistol na ano, kulay violet. May bili. Matog. Matog. Oh, May bili. yung mataba to. Lang, sinukot mo na yung tubar. Dahil yung inano Julie ng balay ko. Ha? Wow, Julie na ba? Julie na? Wala. Sinawa na. Say Julie na ba, no? Yun ang Julie ng bala. Yan ang Titiri po. Kape. Ikaw? Tigamit ko pa ito. ha? Tigamit ko pa. Minsan-minsan mo na. Titiri po kayo. O dayo, labo.
Gising na naman po. Ikaw muna ako kanina. Wala biyang pool. Pero pool. Ito mo yung mga kota. Okay. Yung maliit na kota ng kota. Kailangan dyan na ito. Dito. Wala kailan PC yung. Ha? Bikin ulit. Lagi ko na ako ulit. Bikin ulit. From 42 to 33. Kita mo. Lapat ko. Walang baby si Paul. May mati si Paul. Pinagawa ko yung si Paul. Seryoso. Golden
Ako, yung ano, ha? Pagkabit ka ba dyan, pagmalikas mo. Ako, dua. Ano, sino dito? Ano ba? Right. Hello? Buti ka, boy. Domingo. Natutulog na ako. Natutulog ka na po. Hindi na po sa ka ang mga ano.
Wow. Guys, wow. Brilliant, no? So, diba? What happened now? Right? Talaga na ayaw. Hindi mo. Parang sa baba, sa masunod sa baba. Wala ko. Ulo ka na yun. Ba't yung good?
Ano yun? Ano? No. Ano mo doon? Yan, medyo yung ano. Nakadang emergency. That's the I love really. Really. Tapos, Asama. Ito. Ano? Ito ko po lang gawin mo. Hello, baby, na. wala ako. Gatot. Ilot. Bigay ka kayo nag-walloy. Then, Lloyd, yung nani. Ano to, good morag? Lloyd. Ne. Lloyd. What is the Gupo na naman ka ng kayo. Ay. At nasa tray. Wala. Nakatay. 20. Matagal na lang. Kaya daw eh. Ang masawan mandaan, mauli na ako. Kanina, yawa. Just like I am a Joe.
Ikaw ka na.
Murad. Ito.
Deng. Ako, pero kung kanan, sabi ko sa inyo, church nila ito. Hindi, mga oras. Ako nga nag-gamit ka. Deng, ito mo na itaan. Deng, yan si Judy sa may pinto. Si Judy, ano niya sa may pinto, malaw ba yun din? Nini, ah. Oh. Ayun nga. Sorry ko pa, ano pa nga, tinulungan. Richard! Richard!